Maraming magandang gabi po sa inyong lahat at God bless all po sa mga nanonood niya kay Apo Andy. Ito, kwentuhan muna po tayo. Kung napadaan ka dito sa YouTube channel ko, wag niyo pong kakalimutan mag-like at mag-subscribe at share na rin po ang video. At paki-follow on Facebook page. Yung Tatak Albularyo din po. Computer ganun mahal na Santo Niño. Salamat sa pag-like. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Kung napadaan po kayo dito, good evening po, good evening din sa iyo. Mega shoutout sa inyong mga nanonood dyan. Ito, kwentuhan tayo. Naputulan ako ng pagla-live ko sa inyo dahil marami natawag. Nagahang. Meron na tayong 3 nanonood. Magandang gabi po sa inyong 3 sa mga nanonood dyan. Mega shoutout po sa inyong pamilya at God bless po pala sa inyong pamilya. Muna pala magsa-shoutout muna pala ako sa mga Amerika, kay Sir Raul, lagi pong nanonood, kay Apuchona sa Amerika, Christian sa Alaska, Sir Katikbak sa Amerika din, at ganon din sa Japan. Mega shoutout din po sa kanilang lahat. At ganon din po sa Bulacan, sa lalawigan ng mga Bulacan. Napakarami po kasi yun nagpupunta rito. At mega shoutout po sa inyong lahat. At ganon din sa Tarlac, Pangasinan. Mega shoutout din po pala sa mga nanonood sa akin. Maraming salamat po sa pag-share at pag-subscribe nyo sa akin. Umabot na tayo ng 2,600. Magpampalang kamay din sa iyo, Jonathan. Mega shoutout sa iyo. Christian, magandang gabi po kuya. Kamusta na po kayo diyan? Ito mainit sa sobra. Matulog ang init po. Mega shoutout din sa iyo. Malamig nga diyan Nasa ibang bansa ka, mainit. Magandang gabi din sa iyo, taga Tugigaraw, Lee. Mega shoutout din sa iyo. Maraming salamat sa lahat na nagla-like at nag-subscribe. At maraming salamat din sa Batangas. Mega shoutout. Karo, mega shoutout din. Ito, summer na dito kuya. Summer pala sa inyo. Press tayo ngayon, tag-init dito sa Pilipinas. Ito yung kanina tanong ko lang po, ano pong masasabi ninyo po sa mga nangyayari ngayon at dumami na po ang post tungkol sa Bible. Pinagtatalunan po ni Kristiyano at Islam patungo kay Jesus. Sabi ng Islam, propeta lang daw si Jesus. Kay propeta si Jesus, wala pa rin nakatalo sa Panginoon Kristo sa paggagawa ng himala. Walang taong dakila na bumuhay ng patay, nagpalakad ng mga lumpo, magpagaling ng mga ketongin. Napakahirap gamutin ng ketongin. Yun po yun. Wala pang hihigit kay Jesus ng anak ng Diyos, kataas-taasan ama sa langit. Wala pang nakagawa kailanman sa kanya o sino mang naunang apostol. Wala pang nakakatapat sa kanya dahil nag-iisa lang siya, anak ng Panginoon Kristo. At ibinigay ito sa atin para maglingkod. Kahit propeta siya, walang problema yon. Importante, hindi kaya gawin ng tao ang kanyang ginagawa. Wala pang nakakagawa magpagaling ng ketongin sa isang hawakan lang. Sa isang bulag, maghanap kayo ng bulag, hindi yung magpapagawa ng mga manggagamot. Kahit sino maggagamot na magaling, walang makakagawa yun. Iban lang kung kinukulam lang talaga yung tao. Dahil gawa to ng espiritu ng mga tao. Kuya, ilan po bang nagtanong kuya, ilan po ang natamong sugat ng hindi ko masasagot yan, Christian, kung ilan ang tamong sugat ng Panginoon Kristo. Kasi alam ko naman, may butas ang kanyang kamay sa gitna, pati sa talampakan, nakalagay naman sa Bible yun. Importante kasi sinasabi ng Panginoon Kristo, lagi lang at ibalik ang pananampalataya. Katulad kagabi, yung in-upload kong video,
kasi kahapon nag-insenso ko. Kaya late ko yung in-upload yung video niyan. Dapat ang i-upload ko yung insenso sa bagong bakery. Yung kagabi, dumating ako ng alas 7 ng hapon na, mga 6 na yata. Tapos may dumating ng alas 10 pasado. Yan ay sinasapian ng mga masasamang anino dahil siya ay hating gabi na nagbabike pa uwi. At mabigat talagang katawan niya at hindi siya, galing naman siya ng doktor. Talagang ibinigay lang yan. Mabilisan lang ang ginawang paggagamot diyan kasi sa kanilang gabi. Kaya dahil yung video mo po kanina ng aninong itim, ganun din po yung gumagambala sa kapitbahay namin Pero umalis yung tao, kuya, hindi naman po ako makalabas kasi naka-quarantine po ako. Ang aninong itim kasi medyo hindi sila nakikipag-usap sa mga tao bilang instrumento ng Diyos. Kasi magsisinungaling. Talagang lahat gagawa na nila ng paraan, pasukin ang isip ng tao. Mahaba yung video nyo bago ko napaamin yun. Kasi hawak ko pa lang yun sa kamay, mabigat. Paulit-ulit ko lang naman tanong paulit-ulit na kilala mo si Jesus, hindi niya sinasagot. Tapos tinatanong ko, kasi bago ko pinapikit yung babae, tinanong ko siya, ate, alam ko may sapi ka dahil nararamdaman ko. Pero pag pumikit ka, pag sinabi kong babae ka ba, lalaki, anong sasagot mo? Siyempre, babae daw siya. Hindi niya masagot kung babae siya, lalaki. Saglit lang. Tsaka kanina rin may nagpagamot dito saglit lang, nausog lang ng tao, nadampot pa ng Panginoon Kristo, wala talagang imposible. Yun, emergency lang yun. Biglaan lang ang pagkagamot yun. Yun talaga totoo, anino. Dahil tinanong ko yung anino, bakit niya pinasok yung babae, tinamaan daw siya ng bike sa braso. Yung ito'y pauwi na ng gabi. Kasi nag-exercise yata siya. Yun lang ang masasagot ko doon. Pero yung mga anino kasi, hindi talaga nakikita sila. Kaya nga sila mga parang tao din, kaso maitim na maitim. At ganun din pala mayroon palang nanonood sa akin. Pero hindi siya nagsasalita katulad nyo. Sabi niya sa akin, may tumawag yung kanina. Nagpagamot daw siya sa mga manggagamot sa online. Sabi ko, walang problema. Bakit po kayong tumawag sa akin? Kasi nakita ko po yung video nyo. Nagtataka lang po ako, kung nagpagamot na po ako sa 3 manggagamot, una, tawas, pangalawa, online po. Ay, 4 pala, 3 online. Tinanggal ko na yung magtatawas. Pero tama naman yung sinabi na magtatawas. May gumagambala sa kanya. Pero itong 3 daw na sa online, kilala nyo to. Hindi ko na sasabihin. Alam ko nanonood kayo sa Facebook page. Dahil tinignan ko yung sinabi niyang pangalan, sinend niya sa akin. Tinignan ko. Ginagamot daw siya niyang 3 yan, baliktad. Yung isa, sinabi ay aswang daw. Yung isa naman, may tumitira daw. O pwede naman lahat yung sinabi nila, may mga bad spirit. Pero alam nyo ba sa 3 ito ay may kalokohan ng 2? Alisin na natin yung pang-4 sa tawas kasi ito'y babae naman, wala naman problema. Yung 3 lalaki. Gagamutin ba kayo madaling araw at gabing-gabi? Mabuti sana kung nasa ibang bansa yung manggagamot o kaya nasa ibang bansa yung gagamutin. Pero sinabi ko, pag ginagamot ka, nagugulat lang daw siya, tinatawag daw yung mga gabay na kapre, ganyan-ganyan. Tapos, nakikita niya daw yung mukha ng manggagamot. Tapos, yung mga nasa likuran daw ay puro maitim. Tapos, nagkakaroon daw siya ng pantal. Tapos, pag natutulog daw siya, parang pakiramdam niya yung manggagamot daw na 2, ay yung dalawa daw ay para daw inahawakan daw yung mukha niya. May pagka manyakis daw. Kasi napanood niya yung video ko na may manyakis na black magic, para daw nararanasan niya yun. Sagot ko, pag ikaw ba'y ginagamot, kasama mo bang asawa mo? Hindi po. Tulog na po siya, minsan sa trabaho po siya. Dapat naghahanap ka ng kasama mo, yung mga anak mo na kahit nagbibideo sila. Tinanong ko yung manggagamot, ito ba'y nakasando o nakaubad? Yun ay nakasando lang daw. At yung isa nakaubad. Sagot ko, huwag kayong magpapagamot. Kahit sila ay kapwa ko manggagamot, huwag kayong magpapagamot sa ganun, lalo kung malaking kasama. Kahit sa akin, huwag kayong magpapagamot kung ako'y nakaubad at nakasando. Pagbabastos yun sa aking ama. Dahil hindi sila niluluklukan ng Diyos Espiritu Santo dahil mahigpit ito pinagbabawal ng Diyos na huwag ka manggagamot na ikaw ay nakahubad at nakasando dahil hindi ka naman macho para magpamacho-macho dyan sa pasyente mo. Galangin mo ang aking katawan dahil ako ang magagamot sa'yo. Yun lang sinabi ko sa pasyente. Pero sabi ko kasi,
Baka nabuksan nila yung portal mo, hindi sila nagsarado. Pero sabi ko sa kanya, mas maganda pumunta ka kasi taga Maynila ka lang naman. Pumunta ka sa SM San Fernando, madali lang matutukoy. Kaysa sa gagamutin kita. Kasi nagtaka ko, yung dalawang lalaki ay ginamot daw siya na pinuntahan siya sa bahay nila at kasama niya daw yung pinsan niya. Magandang gabi po, Candy. Magandang gabi rin sa Anton Binigyo. Yun lang po ang sinabi ko sa kanya. Kilala nyo to dahil sa Facebook page. Sinabi ko sa kanya, nasa sayo kung gusto mo magpagamot pero ayaw niya daw kasi para daw ang pakiramdam ng puso niya ay para daw minamanyak siya. Kung yun ang nararamdaman mo, ikaw ang magpapasya. Hindi ako, hindi ang aking ama dahil pinagkaramdam niya na to. Kaya ang sinasabi ko sa inyo, hindi to paninira. Kahit ako, pinagbabawalan ako ng Diyos maggamot na nakasando o nakahubad. Kasi hindi ka luluklukan ng Diyos, ng Espiritu Santo dahil binabastos mo na ang Ama sa langit. Ni kailanman ay hindi nagamot ang Panginoon Kristo na nakahubad, nakasando. Mabigat na mabigat yun. Sinasabi ko lahat yun sa mga nanonood sa akin dahil hindi siya luluklukan. Kaya pala nakikita niya daw ay meron daw tinatawag daw yung mga kapre, mga gabay-gabay, etc. At saka meron daw mga bungo-bungo at saka kung ano-ano daw sinasabi na hindi niya naintindihan. Tama po. Kaya nga sinasabi ko lang sa kanya, lang to ha, nanonood siya ngayon. Pero hindi siya, nakikinig lang daw siya at hindi na siya magsasalita. Pero sabi niya, babae ito. Yun lang sinasabi ko sa kanya, nasa iyo pa rin ang pasya, hindi sa akin. Kasi may sarili kang mata at isip. Pero kung nararamdaman mo na minamanya ka ng dalawang lalaking ito, huwag ka na magpagamot. Kasi dahil dapat tinatanong niya kung ano ang nararamdaman mo, bakit ka nagkakaganyan. Pangalawa, kung natural lang manghingi ng picture kasi ilalagay sa Bible yun. At ipakita mo, sabi mo sa kanya, kuya, na-print mo na ba yung picture? Dapat ipapakita niya po yun sa kamay niya. Tapos ilalagay po sa Bible yun. At tatawasin na po siya doon para ma-protectionan po siya ng Espiritu Santo ng Diyos, ng presensya ng Diyos. Kung nagbibigay ka kasi sinisend yung picture mo pero hindi mo nakikita sa mato nilalagay, wala namang problema kung hindi mo makita, basta ipakita niya na doon nakalagay sa Bible at talaga naman sinusulat yung pangalan para daw siyang meron daw umahawak sa kanyang gabi na hindi niya maintindihan para mukha daw nang nanggagamot sa kanya. Dapat ang Diyos ang gumagabay doon at ang mukha ng Panginoon Kristo ang gumagamot sa inyo, hindi yung taong yun. Hindi ko to sinisiraan. Pero kilala nyo to, kung mga tao matagal na kayo nanonood sa mga spiritual, dirito lang pakiusap ko. Kasi naawa ako sa tao. Sabi ko nga sa kanya, malapit lang yung Pampanga, bakit hindi ka pumunta, baka nabuksan yung portal mo, kaya kung ano-anong pumapasok sa isip mo. Sabi niya kasi ex-abroad daw siya. Ngayon lang niya daw naranasan sa paglipat nilang bahay. Kasi nagtataka lang daw siya bakit ganun. Kaya sinabi ko sa kanya, dahil nakita niya yung post ko na yung manyakis na mangkukulam na pinakita ng Panginoon Kristo. Kung talaga nakatalaga sa akin gamutin yon, walang problema. Alam kong naririnig mo ako at alam kong nanonood ka sa araw na ito. Maging totoo ka sa sarili mo. Magdasal ka sa Diyos, sabihin sa Panginoon Kristo, aking Ama sa langit. Ako po si Apo Andiel o si Andiel Ortinis Ordan. Nananalig ako, bigyan mo naman ako ng instrumentong nararapat upang makatuklas ng aking karamdaman. Yung karapat-dapat at may lihiti mong binasbasan mo bilang instrumento namin na magtatanggal ng anumang karamdaman namin sakit sa mga espiritual. Dahil ang Diyos ay mabait naman ang Diyos sa puso natin. Kasi kung maraming mga manluloko, mga budol-budol, marami din manluloko. At saka yung number ko, ginagamit din yan, naka-nationwide yan, public. Meron po nagpupunta rito ay naggusto magpagamot. Hindi naman ako taga Pangasinan. Sabi ko, paano mo ako nakausap? Tumawag daw siya sa akin. Ganyan-ganyan. Wala akong kausap. Kung niloloko man niya ako, wala akong pakialam. Tsaka pangatlo, yung nag-trending na video ko na si Dana Puso na nagbigay ng mga mga halaman, yun ay matagal na po. Yung batang yun, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, first time ko mag-video yun. Hindi maiwasan minsan magtanong ang mga tao. Kasi mga kamag-anak niya naman po yun nasa paligid ko. At wala pong ibang tao ron. Kung liban lang sa akin at ang aking asawa. Yun po ay biglaan lang pagkagamot. Hindi po yung sinasadya.
Nagkataon yung bata yun ay matatakutin. Ay takot nga lumapit sa akin yun, napilit lang eh. Kaya hinawakan ko agad yung pulso. Kaya lang siya tumatawa dahil nakita niya mga kamag-anak at pinsan niya, mga pinsan niya ay nagtatawanan, kaya ganoon. Hindi po yung kalokohan, totoo po siyang sinaniban. Pero sa spiritual kasi, hindi niyo po kasi nakikita yon at hindi niyo po nararamdaman. Ang mga taong makikitid ang utak, eh wala akong magagawa. Basta kung manonood lang kayo, okay lang. Huwag niyo na sabihin yung bata kasi yung bata yun ay may mga anak din kayo lahat na nanonood doon. Yun ay nag-trending kaya mataas ang hours ko doon. Mabilis ko na-reach yung hours ko kaysa subscriber ko. At ganoon din sa pinsan niya na sinaniban ng 3 demonyo. Kasi tuloy-tuloy pa rin po yun. Marami nanonood sa akin at natatanggap ko sa notification ko. Yun lang. Hindi naman ako galit kasi may mga taong yun ay may kling-kling din. Katulad ko rin yung may kling-kling. Kung ano sinasabi. Hindi naman totoo. Kasi hindi pa nila naranasan na saniban o mapusis sa mga ganong karamdaman. Pag naranasan na nila, sigurado, kahit saan tatawag sila. Musta na po? Musta na po, DJTV Vlog. Ilan po mapapayo ko sa inyo ha. Alam kong nanonood ka ngayon. Kung gusto niyo po magpagamot dito sa Pampanga, anytime pumunta po kayo. Kung kayo ay gagamutin na nakahubad, sinasabi niyo sa akin at tinatawag niyo yung mga gabay niyo, mga kapre, mga duwende, hindi ko kayo pagsasabihin na huwag kayo maniwala doon. May sarili po kayong isip at puso. Manalangin kayo sa aking Ama na Panginoon nating lahat. Sasabihin niya naman ang totoo. Kung pinaramdam niya na minamanyak ka po ng 2 manggagamot na yon at nagbabayad ka, sabihin na natin, nagbibigay ka, nasa sa inyo po ang pasya. Kung akong tatanungin niyo, hindi ako sasagot. Hindi ko po siya sinisiraan. Pero taga sa akin, hindi po talaga ako naggagamot na nakasando at nakahubad. Yun po ay pinagbabawalan ng Panginoon Kristo. Subukan mo yung pare mangaral sa simbahan. Pagsanduhin mo, siguradong walang makikinig sa kanya. O paghubarin mo na naggagamot. Kahit sino naman pong apostol ni Jesus ay hindi po naghubad. At sino naman pong nangangaral sa simbahan, kahit nga po yung iglesia, born again, saksi ni Jehovah, kulang na lang po. Nakatago po ang kanilang katawan kasi po ginagalang ang salita ng Diyos. At ginagamit itong katawan natin ay templo ng Diyos. Hindi po tayo pwedeng maggamot. Ibali lang po sinabi ng Panginoon Kristo sa akin sa isip. Pwede ka mag-t-shirt, huwag naman yung sobrang nipis na akala mo ipapakita mo yung dibdib mo. Yun po yun. Binabangot po ako matagal na nais ko na po halimbawa niya ako kukunin daw yung madalas akong manood sa mga video may banggit ko sa ang Diyos ay kaya nang maglaho sa demonyo. Tama po yan dahil ang Diyos ay kayang lahuin ang mga masasamang espiritu pag tinawag niyo po siya. Yun lang po ate sinagot ko na po yung tanong niyo sa inyo. Kaya kung magpapagamot lang po kayo, alam ko sabi mo makikinig ka at hindi ka lang magsasalita. Magdasal ka lang po sa Diyos. Magtiwala kayo sa Panginoon Kristo. Tandaan nyo, bago ako naggamot, sinabihan na ako ni Tandang Ermitanyo, pag ikaw ay maggagamot, maraming manggagamot na katulad mo rin na hindi totoo. At marami rin ang mag-aaral na hindi alam nila ang patakaran at hindi rin nila alam ang kanilang kapalit. Iba ang pinagkalooban, iba yung nag-aral, iba naman yung binigay ko, parang isinaling ko sa iyo, at iba naman yung pinili at iniluklok ng Diyos na walang tatapat sa Kanya. Malalaki pong advantage yun. Yun ang sinabi ni Tandang Ermitanyo at ni Inang Solome at saka ni Nanay Maria Santos at ni Akira Yamada, monghi po yun. Yan po, magkaka-advantage po talaga. Malalaki. Kaya sinasabi ko lang sa iba, walang problema kahit sa kayo magpagamot. Basta yung nakakaintindi, hindi po yung tira na lang ng tira kahit hindi naman totoong kinukulam. Katulad yung kanina nagpagamot, mabilisan lang po yun, nausog lang po. Pero nadampot agad ang Panginoon Kristo ng ganong kabilis. Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo, lagi kayo maging handa tumawag sa Diyos. At ito pa pala, yung pang-apat, mahirap maggamot sa isang tao. Kahit sino naman siguro manggagamot, ewan ko po sa iba. Kahit ako sasabihin ko ang totoo, hindi ako magsisinungaling. Mahirap maggamot sa isang tao kung itong taong ito ay hindi nagsisisi. Gusto niya lang gumaling. Tapos pag gumaling siya, alam ng Diyos na babalik pa rin siya sa kanyang kasalanan.
Pag ikaw ay nagsisi sa Diyos at hirap na hirap ka na sa kasalanan mo at pinagsisisihan mo na yon, imposible na hindi ka gagaling. One click lang yan. Kasi marami nang nangyari sa akin yan na maraming matagal na panahon na siya nagkakasakit pero pinagaling ng Diyos. Mahirap po yung gusto niyang gumaling kahit magbayad siya ng mga malalaking halaga, hindi po siya gumagaling. Maniwala kayo sa akin. Dahil hindi ito luluklukan ng Diyos. Dahil alam ng Panginoon Kristo na siya ay makasalanan. Hindi siya lumilingon at binabayaran niya ang mga manggagamot na malaking halaga dahil alam niya may pera siya. Hindi siya pagbibigyan ng Diyos dahil ang pera ay nabuubos. At hindi ito kinalulugod ng Ama sa langit. Gagaling siya, 2 araw, 3 araw, babalik agad. Kasi hindi ito nabasbasa ng Panginoon Kristo. Malaki po talaga advance yun. Sinasabi ko na sa lahat ng pasyente ko yan. Kayo ay pumunta rito dahil kayo ay pinagbigyan ng Diyos. Pero pakiusap, ito lang ang sinasabi ng aking Ama. Hindi ko kayo inuutusan bilang ako kung hindi bilang siya. Dalawin mo siya sa kanyang tahanan. Hindi niya sinabi araw-araw. Nasa iyong puso at bukal sa iyong katawan at hindi ka napipilitan. At ibibigay ng aking Ama ang kahilingan mo higit pa sa inasa mo. Yun lang ang sinasabi ko sa pasyente. Merap kasi utusan ng pasyente na magsimba ka linggo-linggo. Kung hindi niya magawa yun, mas maganda yung nagmula sa iyong puso. Huwag ka lang aabot ng 1 taon bago muli siya puntahan. Minsan, puntahan mo siya sa kanyang tahanan. Yun lang ang sinabi ng Panginoon Kristo sa akin. At hindi ko yung pwedeng dagdagan. Yun lang ang sinabi niya sa akin, kaya yun lang ang sinasabi ko sa mga tao. At wag ka makakalimot at ganun din sa sinasabi ko sa iyo, sabihin mo rin sa lahat ng mga pasyenteng pinadala ko sa iyo at ako ang nagagamot. Kaya lagi ko yung sinasabi sa mga pasyente. Kasi dito, may 15 tao na o 17 tao na talaga. Ito'y totoo. Kaya nga sinabi ko sa iyo, sumpain man ako ng aking Ama sa langit ay buong puso ko tatanggapin na mawalan ako ng kapangyarihan at mabulag ang aking mga mata. Ito'y totoo. Minsan, tinanong ko, bakit mo ipinapakita sa akin na mamamatay ang isang tao sa aking harapan? Hindi ako sinagot ng aking Ama. Bakit mo ako pinapadalahan ng pasyente na nakikita ng aking mga mata dahil sa itong mata na siya ay walang ulo, na siya ay bungo, na wala na siyang katawan lupa. Ang hirap naman gamutin po yun, Ama. Pero hindi pa rin ako sinasagot ng Panginoon Kristo. Napag-aralan ko yun. Kasi sinabi ni Tandang Ermitanyo, hindi lahat ng bagay ay pwedeng sabihin sa iyo. Kailangan maramdaman mo kung bakit sa iyo ibinibigay ng Panginoon Kristo yon. Dahil ikaw ay bilang iniluklok at maglilingkod sa Kanya para din maglingkod sa mga tao. Sabihin mo lang ang totoo. Kung ayaw mo sabihin mo manalangin siya. Sa 18 tao, iilan lang ang nabuhay doon. Pero sinunod nila ang utos ng aking Ama. Nananatili silang buhay. Pero bilang ko ang namatay. Mahirap sabihin pero minsan nakukonsensya ko. Sinasabi ko lang ang totoo kasi una ayaw kong mga matang ito. Kaya paano ko nalalaman minsan sa pasyente ko na may sapi sa mga matang ito? Itong mata nito ay hindi ko to gusto dati. Nakakatakot kung makakita kayo nito. Hindi to karaniwang mata. Hindi to katulad ng third eye na sinasabi nagbubukas sa noo. May matang third eye. Totoo, meron yun. Ibang mata to sa dalawa sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Ito ay ipinagkalob niya lang sa akin ng Pong Nazareno dahil para lang maramdaman at makita ko ang aking kalaban. Kahit alam ko na yung nasa loob ng katawan niya, hindi ako nagsasalita at hindi ko siya pinapansin. Kunyari lang ay hindi ko sila nakikita. Kasi minsan gusto kong sabihin na sino talaga siya nasa loob ng katawan. Kahit alam kong tinatalikuran niya ako. Marami na nangyari yan dito. Sa 4 na taon ako sa Pampanga na may namatay. Na sinabi ko, pag hindi ako at hindi ka nakabalik ng 1 linggo, tanggapin mo na at manalangin ka sa aking Ama. Malay mo, pakinggan natin ang panalangin niya, dagdagan pang yung lakas. Pero hindi ko sinasabing mamamatay na siya. Pero minsan may nasabihan ako yun. Totoo yun. Dahil ilang beses ko tinatanong aking Ama, hindi niya ako sinasagot. Bakit niyo pa ako bibigyan ng pasyente
na alam ko naman na mamamatay na siya. Naiintindihan ko na kung bakit. Kaya ang hirap maggamot, kala nyo. Nakikita mo ang taong mamamatay sa harapan mo na wala kang magawa kung paano siya buhayin. Alam nyo ba kung gaano kumukurot ang aking puso? Sinasabi ko sa aking ama, kung ito'y karapat-dapat na basbasan mo at siya'y bigyan mo ng pagkakataon, kahit bawasan mo ang aking buhay, pagbigyan niyo po siya para sa kanyang pamilya. At nakikita ko naman at nararamdaman ng puso kayo, nagtutong umiyak sila. Pero ang Diyos pa rin may papasya. Napakahirap po yun para sa isang manggagamot. Okay lang sana kung pera-pera ang labanan dito eh. Pero hindi ako nagiging masaya pag ganun sa paggagamot. Kaya nga yung iba nagpapadasal sa akin, gusto ko sila nakakusap, nakikita kahit sa messenger. Ayaw kong tanggapin ang pera nila dahil hindi rin ako nagiging masaya kahit nagbibigay sila kahit magkano. Gusto ko sila nakikita at nakakusap kaysa naggagamot ako na hindi ko sila nakikita at nakakusap at nadadasalan. Marami na talaga nangyari sa akin yan. Meron din akong ginamot. Sinabi ko, 3 araw simula ngayon, pag hindi ka, ako'y nakabalik, tanggapin mo na. Pero hindi ko sinabi sa kanya, hindi sa pamilya niya. Simula ngayon, umpisahan mo nang humingi ng kapatawaran. Binabasbasan na lang siya ng Panginoon Kristo. Talagang sila'y nawawala dahil sila ay mga bunguna. Alam niyo kung bakit niya pinapakita ng Diyos yun? Ipagdasal ko daw ang kaluluwa nila upang makatawid sa liwanag at pag-ibig ng Diyos. Binigyan pa ako ng katungkulan ng aking ama na parang itong taong ito ay maggabayan ng espiritu at anghel niya upang siya ay pag kinuha na, diretso-diretso siya at makatawid siya sa apoy. Kala nyo ganun lang maggamot? Pag makikita mong isang taong wala kang magagawa at mamamatay siya. Pero mayroon naman iba taong nabuhay pa. Awa ng Diyos. Dahil nakikiusap ako sa aking ama na minsan nakikita ko ang kanyang mga magulang at mga anak ay nag-iiyakan. Pagbigyan niyo po siya ng pagkakataon kahit kapalit o dagdagan niyo o bawasan niyo ang aking buhay. Alang-alang lang sa mga pasyenteng ito. Pero minsan nararamdaman naman ng puso ko at hindi ko na sila binabasa kusa nagpaparamdam ang aking puso galing sa Panginoon Kristo na hindi siya humingi ng kapatawaran at matigas ang kanyang puso. Kaya ang sagot ko sa kanya, lagi ka magdasal at manalangin. Lakasan mo lang ang loob mo at humingi ka ng kapatawaran. Pero pag bago siya tumalikod, sinasabi ko na sa Diyos, kung siya may kukunin niyo, Ama, huwag niyo na po siyang pahirapan pa. Kasi alam kong pupunta sila sa doktor at alam po niyo na ako'y galing sa sabsaban at mahirap po pumunta sa ospital kung wala kaming pera. Pero ito'y nawawala talaga. Yun lang ang ginagawa ko. Kung itong mata nito ay mata nyo, hindi nyo ako maunawaan minsan. Hindi ako minsan na nagsasalita sa pasyente ko kahit nakikita ko na itong mamamatay. Kasi sinabihan ako ni Tandang Ermitanyo, kahit makita mo sila, huwag kang bubukas sa iyong bibig na sila ay mamamatay na. Sabihin mo lang magdasal. Pero minsan nangyari ito. Totoo to. Mismo sinabihan ko siya, pagkaalis mo rito sa bahay namin, 1 oras simula ngayon, hindi ko sinabi sa kanya, hindi sa kapatid niya, humanda ka, mamamatay na yung kapatid mo. Totoo yun. Pero kung kung kayo ay nasa akin, ano ba sasabihin nyo? Sa pasyente, di ba dapat palakasin ang loob? Pero pwede mong sabihin sa kanyang mahal sa buhay. Dahil nararapat at mangyayari na ito. Kaya minsan ang hirap magsalita at magdesisyon sa tao. Kaya umiiyak na lang ako sa Panginoon Kristo na sana bigyan niyo pa siya ng pagkakataon. Yun lang ang sinasabi ko. Lakasan mo ang loob niya. Katulad ngayon, may pasyente akong nararamdaman kong mamamatay na. Nagdasal ako kaninang 6:00 at tumawag sa akin ang kanyang pamilya. Taga Nueva Ecija sila. O taga Tarlac yata, taga Nueva Ecija. Mamamatay na yun. Dumating yun dito, nangihina siya. Pero ito'y binasbasan. Sabi ng Panginoon Kristo ay 2 weeks. Pag siya'y nakalagpas doon, mabubuhay. Pero ngayon, habang ako'y nananalangin, nakita ko ang kanyang mga mukha dahil siya'y nahawakan ko na. At biglang tumawag ang kanyang pamilya.
Ang sagot ko, nanginginig sila sa takot at naramdaman ko yung presensya at idikit mo sa cellphone at ilo speaker mo, itapat mo sa tenga niya. Dadasalan ko. Pero napakataas ng vibration ko sa loob ng katawan ko. Ngayon, mararamdaman ko na siya. Pag bumalik ang kapangyarihan na binasbas sa kanya ng Panginoon Kristo at bumalik sa katawan ko, automatical mamamatay ang isang taong pasyente. Isipin mo yon, paano ko yun nagagawa at paano nangyayari sa akin yon. Kasi yung basbas ng Diyos ay nasa kanila na. Pag bumalik sa katawan ko yon at para akong tinulak, ibig sabihin bumalik yung kapangyarihan ng Diyos sa puso ko. At itong taong ito ay mamamatay. Ilang beses na nangyari sa akin yan. Una, hindi ko maintindihan yan. Naunawaan kong lahat ng sinasabi ng aking ama sa panaginip. Kaya napakahirap maging manggagamot. Para ka rin nakikipag-away kay Satanas para kunin lang ang kaluluwa nila at ipagdasal sa Panginoon Kristo. Pero ang sinasabi ng Panginoon Kristo lagi sa akin, bakit naman ako, Ama? Yung ako'y binugbog na ng stepfather ko. Sinako na at pinagpapapalupa at pinakain pa ng dumi. Nilublob na sa drum, binaliktad na at hindi pa pinakain ng 3 araw, tubig lang. At pinakagat pa ako sa mga, ano ba to? Yung mga lamok at saka yung mga surot. Bakit hindi niyo po ako kinuha at hindi niyo pa, kaysa nahihirapan ako? Dahil naalala ko, lagi lang ako nakatingin sa langit at naggagapang-gapang na ako at hindi ko na kaya tumayo sa sarili kong mga tuhod kahit bata pa ako. At sa sobrang payat ko, lagi ko lang sinasabi sa Panginoon Kristo sa langit, Ama, hindi ako galit sa iyo kung anumang ginagawa sa akin ng taong ito, ng asawa ng aking ina. Galit ako sa kanya kasi lagi niya akong hinahampas kahit wala naman po akong kasalanan at ginagawa kong lahat. Pero kunin mo na ako. Yun lang ang sinasabi ko. Walang oras, walang gabi na hindi ako tumawag sa kanya at hindi ko siya sinisi kailanman kung ano man nangyayari sa akin. Siguro naisip ko yun minsan sa mga pasyente ko. Siguro hindi sila tumatawag sa Panginoon Kristo dahil meron silang pinag-aralan. Mataas ang pride nila at puro kamunduan ang kanilang iniisip. Kaya ngayon, binigyan sila ng sakit ni Satanas at kinukuha kanilang kaluluwa. Minsan, iniisip ko lahat kahit hindi ako matalino at hindi ako nakapag-aral. Mga ko at inamin ko yun. Malayo ang agwat ko sa mga taong nakapag-aral. Tinatanong ko ang aking sarili at tinatanong ko ang aking Ama sa langit. Bakit po yung mga taong ganun, Ama? Nakapag-aral po ba sila? Kaya sila matagas sa kanilang sarili at ayaw nilang yumuko sa iyo. Tatawagin ka lang po ba nila pag mayroon na silang kapansanan o matinding sakit? Pero bakit yung ibang tao po pinapadala nyo, gawa po ng mga kulang mga bad spirit? Bakit nyo po sila pinagagaling? Pinag-aaralan ko lahat yun sa paggagamot. Mabusisi ako. Nagsisimula ako, nagtatanong ako sa history ng buhay nila. Paano nagkasakit? Ano ang trabaho mo? Anong ginagawa mo sa araw-araw bago ako naggagamot? Para maintindihan ko ang dapat kong gawin. Ganun ang paggagamot. Hindi lang yun basta sabak lang ng sabak sa gera at wala ka ng reserbang bala. Yan ang sinasabi ko lagi sa mga pasyente ko. Kung ako may mabusisi, nagtatanong ako sa inyo, pabayaan nyo lang ako. Kasi iba po ang teknik ako sa paggagamot. Kung ang doktor nga ay mabusisi, mas higit pa ako magtanong sa kanila. Kung sino ba ang kausap nyo, paano nagsimula po yan. Kailangan ko malaman pong lahat ng detalye. Ang history ng buhay nyo, kung paano nagsimula. Kung kayo ba yung nagiinom, lahat kailangan ko pag lalo lang malala. Kasi sinasabi ko sa pasyente yan. Dahil tatawag na tayo sa Diyos pag ganyan nakalala. Lalo na kung galing na kayo sa ibang manggagamot at marami na kayong pinuntahan mong doktor. Kailangan ng matinding power spirit, pananampalataya. Magtulungan tayo, tulungan niyo ako. Tutulungan ko kayo ng abot ng aking makakaya. Pero hindi ako ang Diyos. Lagi ko sinasabi yan. Hindi rin ako sugo ng Diyos. Kung hindi, lahat tayo ay pantay-pantay at instrumento lang. Yan lagi ko sinasabi sa mga pasyente ko. Tulungan niyo ako, tutulungan ko kayo ng abot ng aking makaya. Pero pag nakita ng dalawang mata ko at nakausog lang to at simple lang sakit nito, yan, tumatawa-tawa lang ako. Pero pag nakita ko na wala silang ulo o bungo na sila, mabusisi na ako magtanong.
Kasi nararapat at kukunin na sila ni Satanas. Pero pag ito'y gawa lang ng kulam at wala namang kasalanan ng tao at naiinggit lang talaga sa kanya, pag ngumiti ako, lalabas ka rito, pumasok ka rito ng walang gasgas. Lalabas ka rito ng walang gasgas. Pero totorturing ko siya sa loob ng katawan mo. Dahil alam ko na ikaw ay tatayo at gagaling ka. Dahil nakikita yun ng aking mga mata dahil sa Panginoon Kristo. Pero pag nakita ko si Satanas sa loob ng katawan niya, nagiging seryoso ako. Kasi lalo na kung malala na ang sakit. Kasi tumutubo na ang mga bukol sa kanilang katawan at ulo. Ibig sabihin, gawa na yun ng mga masasamang espiritu. Dahil meron silang kasalanan na ayaw nilang sabihin sa Panginoon Kristo. Hindi naman na tayo manghuhula para alamin lahat ng bagay. Kailangan kasi sabihin mo sa Panginoon Kristo ang lahat ng bagay na nasa puso mo, pakawalan mo ito. Kaya sinasabi ko sa inyo, mangyayari ang aking sinabi sa araw na ito. Maputol man ang aking ulo, meron akong pasyenteng mawawala sa araw na ito. Hindi itong araw nito, susunod na araw. Dahil ako'y nagdasal, nagplas ang kanyang muka sa aking harapan, sa aking altar. Sinabihan ko na sila dati na isuko mo ang iyong sarili sa aking Ama. Kalimutan mo na ang lahat ng iyong ginagawa ng mga kasalanan. Ang kaligayahan ay pangsamantalang aliw lang. Pero ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan. Ang pagmamahal ng iyong asawa ay walang hanggan. At mga kapatid, kaya ano man na pag-aralan mo, lahat yan ay mawawala dito sa lupa. Mas bibigyan ka pa ng talino ng Diyos. Pero ayaw niya talagang makinig. Wala tayong magagawa. Napakasimple lang naman ang sinabi ng Panginoon Kristo. Tumawag ka lang sa Kanya at isuko mo ang lahat ng nagawa mong kasalanan. Babasbasan ka ng Espiritu Santo ng Diyos. Napakasimple lang. Kaya nga, minsan sinasabi ko na sa pasyente ko yan Kung ano man nangyayari sa buhay ko, sinasabi ko na sa inyo. Paano ako nakabangon, paano ako nakatayo, at paano ako naging payat at tumaba. Hindi ako pumunta sa ospital. Meron man ako record sa ospital, pero hindi ko na pinagpatuloy dahil wala rin naman mangyayari, mamamatay na rin naman ako. Bakit ko pa ipupunta ang sarili ko at ipipilit ko pa ang sarili ko sa ospital? Ganun rin naman babagsakan ko. Di mamatay na lang ako sa kalsada, bahala na yung katawan lupa at isan man itapon. Ang importante dito, matinding pananampalataya, pananalig sa Diyos. Kaya yan sinasabi ko sa iyo, ate. Kaya ikaw, kung ikaw yung magpapagamot at napanood mo ako dahil doon sa manyakis na magkukulam at ikaw ay ginagamot naman na tumatawag siya ng mga kapre, mga maligno, siya ang gabay niya, nasa iyo ang pasya po, wala sa akin. Sabi mo manonood ka, sabi mo hindi ka magsalita at makikinig ka lang, bahala po kayo. Kaya dahil nakagamot ka na po ba ng palipad hangin at pinasusugatan ang katawan? Yung palipad hangin, matagal na po ako nakagamot niyan. Bago pa lang ako isabak ni Tandang Ermitanyo, tinesting niya ako sa palipad hangin. Ako nga tinusok niya ngayon pa ako Inipitan niya nga ako ng ase, sinakalipangan niya ako. Pero hindi ako nakikitang nasusugatan. Pero yung pasyente kong palipad hangin, yung number 1 na ventilador naging silimpan. Tapos yung sa loob ng kwarto nila, naging malakas ang hangin na wala namang kalam may ipo-ipong nagwasak sa loob ng kwarto nila. Nakakalaban na po ko yun. Yun po ang original na palipad hangin. Gumagamit siya ng kapangyarihan sa ventilador. Malit na hangin lang yun. Pag pumasok sa ventilador yun, magiging silimpan. Nakaka-counter na ako at umangat na po yung pasyente ko doon. At kung tinatanong mo sa akin, Aaron, kung ikaw ay nakapaggamot na ng nasusugatan, hindi ko kinakatakutan ng magsugat. Ang kinakatakutan ko, yung pag ang demonyo na minsan ang nakapasok kanila, na mapupusit na yung pasyente, yung iuuntog niya ng sarili niya, dahil wawasakin ng demonyo ang pananampalataya mo. At lilipad yung mga bagay at itututok sa yung mga mata at patatamaan ka ng bagay na metal, anumang sandata niya para sugatan ang katawan mo at pahintuin ka sa pagdarasal sa Diyos. Nagawa ko na po yan dati. Saksi man ng langit at lupa. Yan ang una kong training. Nakasalang na po ako dyan. Magandang gabi po ka, Andy. Subscribe niyo po ako. Ang
Teragam Nation. Ganda ng ano niya, YouTube channel niyo. Ang galing niyo po paggagamot. Sana po marami pa kayong matulungan na tao. Maraming salamat po. Ano po ba ang pagkakaiba ng palipad hangin at tigla po? Ang palipad hangin po kasi dalawa eh. Hello po, good evening. Good evening din po. Akala nyo ba yung palipad hangin ay dasal lang po yung sa, kunyari, 3 po ang palipad hangin. Hindi po nila alam kasi minsan yun eh. Kasi hindi pa sila kasi naka-counter ng ganun eh. Maghanap nga po kayo na kukuha ng video sa YouTube channel, sino man. Yung ventilador na number 1 magiging ceiling fan. At ang itong bagay nitong nasa paligid ko ay nag-aangatan at kulang na lang yung hampas sa mukha mo para huminto ka sa pagdarasal. Kailangan po yan ay maproteksyonan mo ang buong paligid. Pag hindi mo nagawa yan, saan kanya atakin? Siyempre sa likuran dahil nandito yung dalawang mata natin. Yun po ang pinakamatinding palipad hangin. Exorcist na po yun. Pwede rin po siyang magkukulam na may 3 subong bato na itim. Isang pula at 2 itim na galing sa isang ahas at isang demonyo at isang engkanto. Nauutusan niya po ang lahat ng bagay na galing sa kanyang bato. Pwede niyang utusan na malakas ang hangin. Pwede niyang paggalawin, payanagin ang bahay mo. Pwede niya rin pong gamitin ang mga insekto para kagatin ka. Pwede niya pong utusan ang mga ahas na hindi po yung ahas na nakikita ng dalawang mata ng tao, pero ipapakita po sa iyo yun na maraming ahas po at kakapit sa katawan mo. Spirit po yun. Dahil yung batong yun ay mahiwaga. Naka-counter na po ako niyan. Pero hindi pa po ako nag-video nyon. At nagsisimula pa lang ako nyon. Dahil tinitraining ako ni Tandang Ermitanyo kasi sabi ko nga sa kanya, ayaw ko habang buhay na magtatawas at ayaw ko rin habang buhay na maghihilot. Sabi niya, dumaan ka dyan. Ayaw ko. Siguro naman, mag-iisang taon na ako rito pero magtatawas paghihilot. Hindi ko naintindihan ang ibig niya sabihin. Yung pala, itinitraining niya na ako dahil sinasali niya ng lahat. Sabi niya, halika rito. Lumapit ka sa akin. Gamutin mo yung pasyenteng darating. Doon ko na napatunayan na mahina pa pala ako. Dahil nakita ko, yung lalaki, umaba yung kamay niya, pero itong 2 kamay niya ay nakababa, pero may kamay na lumabas niya sa dibdib niya, sinakal niya ako. Kung hindi pa ako hinawakan ni Tandang Ermitanyo sa tungkod niya, sigurado, nasakal na ako na hindi nakikita ng mga tao. Doon ako nagkaroon ng phobia. Na first time ko makakita ng taong lumabas ang mga kamay. Sabi niya, kaya mo. Hindi ako nakapagsalita at umiyak ako. Napakahirap palang maggamot sa spiritual dahil ataking ka. Kaya palang maraming namamatay na manggagamot at bumabalik yung mga sakit dahil hindi nila nakikita ang kalaban nila kung saan aatake. Lalo kung hindi mo ito nakita, bakit pa siya pupunta sa likuran? Pwede ka na niya sakalin sa harapan. Napakalakas po ng palipad hangin. Kaya niya pong pabalikin yun. Totoo po ba bago ka makapagpagana ng orasyon, kailangan po muna ng devotion ng 38 days? Sa totoo lang, 38 days, kulang pa ho yan. Orasyon. Ako nga 1 taon at 6 na buwan bago ko natutunang bumuhay ng agimat eh. Kasama na rin po yung exorcist sa paggagamot. Current video. Kukulangin po yung 38 days dahil alam mo sa sarili nyo po na 38 days ang kailangan nyo buuin. Lalagpasan nyo po yan. At kailangan nyo po habang buhay na dadasalan ng agimat nyo o devotion nyo. Kasi hindi lang po yung 38 days. Habang kayo nabubuhay, gagawin nyo po yan. Kulang pa po yan 38 days. Isipin mo yung mga agimat, inaabot sila ng 100 taon bago sila maging perfecto at bago po sila nagiging malakas. Hanggang kamatayan na po sila ng mga manggagamot at isinasalin na ito sa mga apo nila at mga anak nila. At patuloy ulit dinadasalan na binibigyan ng lakas. Kung sa 38 days, kukulangin pa yan. Hindi pa yan tapos. May lahat po ng agimat ng mga manggagamot. May mga dasal po at pagkain sila. May special po silang pagkain para po yung mga sanggol. Kung minsan ang bata, irita sa itong buwan nito dahil hindi sila makatulog. Sa panahon naman ng 1 buwan, ay tulog naman po sila ng tulog. Iba-iba po yan. Moody-moody po ng mga agimat yan. May kanya-kanya po yan abilidad.
Salamat sa ating Panginoong Jesus at ganun din po sa iyo, Kuya Andel. Bilang instrumento niya, may napulot naman po akong aral ngayong gabi. Salamat din. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Maraming bagay sa paggagamot, kahit medalyon. Pero gusto nyo malaman talaga na gumagana ang agimat nyo, kahit hindi nyo naparilin yun. Kasi may napanood ako yung Antingero. Sabi niya, totoo naman yung sinabi niya. Talagang totoo naman sinabi niya, huwag mong subukan ang agimat mo. Kasi may agimat pong hindi talaga tinatabal ng bala. May agimat naman po para sa paggagamot. May agimat naman po pampataboy ng mga masasamang elemento. Pero hindi niya naman po kaya yung mga exorcist. May agimat po na tumutulong sa katawan mo para linisin ang katawan mo at hindi ka tabla ng mga sakit na ginagamot mo. At may agimat din po na may abilidad na tumutulong din po sa paggagamot sa iyo at proteksyonan ng sarili mo. May agimat po talagang pag binaril mo, umiilag yung bala o pumuputok man pero hindi ka tinatablan. Totoo po yun. Nakakita na ako yun. Kay Tandang Ermitanyo. Nakita po talaga ng dalawang mata ko yun. Totoo po yun. Kaya huwag mong susubukan ang agimat mo. Pero gusto niyo po malaman ng totoong agimat nyo? Pakainin nyo na lang po ng mansanas kung buhay. Pag nangitim po yun, hindi po buhay. Pangalawang posisyon po, ilagay mo yung agimat mo doon sa saging na kasing laki lang po nito. Tagayin mo. Tawagin mo po siya. Kung ano man po nakalagay ito, subukan mo tagayin. Pag naputol, walang bisa. Alam mo na. Pangatlo po, subukan mo po yung agimat mo na may bisa na galing sa ermitanyo. O matatansyan nyo naman po yun kung hindi po talaga gagalaw. Subukan nyo po yung isa nyong agimat na iganon nyo po yung gagalaw po talaga siya. Kahit hawakan nyo tong kamay nyo at itukdo nyo. Malalaman nyo naman kasi kung pinapagalaw nyo po ng kamay nyo. Seryoso po. Kahit kamay nyo na lang ng gano'n, kahit itukdo nyo na lang po siko nyo ganyan. Tapos tawagin nyo po siya. Tapos kumuha ko kayo ng isang medalyon. Parang yung medalyon, nakahiga naman po yun. Bahala kayo, nakatiyaya. Tapos yung agimat mo, gano'n po. Parang didetect po yun ng konti. Para pong may blood pressure na nagko-control sa kanya. Para pong itong kamay natin, dalawa. Para pong ayaw niyang bumangga. Yung parang nararamdaman ng enerhiya mo na parang bumibigat. Parang may magnet po siya. Katulad ng kamay ko, may positive, negative po yan. Nararamdaman ko yan, mabigat po siya. Parang mayroon siyang magnet na kumokontrol na. Pero huwag niyo pong bibilhin, natural. Yung parang pakiramdaman niyo lang po. Ganun din po sa agimat. Mararamdaman niyo po na mayroong tumutulak sa kanyang pataas. Dahan-dahan niyo lang po yung ididikit. Parang ganyan po yan. Yan. Gagalaw at gagalaw po yan. Teka lang, antay nyo, papaliwanag ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. Saglit lang. Diyan lang kayo. Ito po, ibig ko sabihin, kasi may hangin tayo. Para hindi nyo na po matesting sa baril-baril, bahala kayo. Pag ito si Magnetico at yung mahal na ina, siyempre ang pinakamataas ang mahal na ina. Ngayon, ibababa nyo po ito sila Magnetico. Ngayon, itatapat nyo po yan ng ganyan. Pero mararamdaman nyo kasi kung talagang igagalaw nyo yung daliri nyo, gagalaw po talaga yan. Pero ibaba nyo na lang po yung siko nyo para malaman nyo. Yung sinasabi ko, papaliwanag ko lang po ha, para hindi kayo mahirapan. Nakikita nyo po yan. Si Magnetico. Yan. Pag ito po yung mahal na ina, tingnan nyo po yung kamay ko sa taas. Ito pa ilayo mo muna yung ventilador sa akin. Tapat mo muna kay mami mo. Para hindi mahanginan yung ano. Yan. Wala na tayong ventilador. Ito po si Magnetico. Para malaman nyo po siyang buhay, tingnan yung kamay ko sa taas ha. Tingnan nyo po yan. Yan o. Yung baba po nyo dyan, parang mararamdaman nyo, para po siyang minamagnet. Yung yan o, gumagalaw po siya. O. Tingnan yung daliri ko sa taas. O. Kahit hawakan ko po siya.
Yan. Hawakan ko yung kamay ko. Tingnan nyo po yan, gagalaw po yung mahal na ina. Ibig sabihin po, huwag nyo po ididikit doon sa may konti lang Yan gumagalaw po siya Para po siya namamagnet. Umiikot po siya kusa. Pero tingnan nyo kamay ko sa taas. Nakapirmis lang po yan. Umiikot po siya pag binababa ko ng konti. Pero huwag nyo po ididikit Konting-konti lang. Yan gumagalaw po siya. Ibig sabihin, totoo yun. Kasi mararamdaman nyo kung talagang pagagalawin nyo po yung kamay nyo ng daliri. Katulad naman ito, ibababa ko ang mahal na ina. Ito, makulit to Sabi, hindi ko nga siya magagamot kasi malala sakit niya. Kahit kung tumawag muna siya para matanong niya, ayaw niya naman tumawag sa akin. Tapos siya ng tawag sa messenger. Katulad po yung mahal na ina, ito po si Magnetico, galing rin po sa mahal na ina. Siyempre, mas mataas ang mahal na ina. Makikita nyo po yan, binababa ko ng konti, pero tingnan nyo po yung daliri ko. Todo naman to, kulit nito. Tingnan nyo po Tingnan nyo Tingnan lang. Pag ako nainis sa'yo, bablock na. Kulit nito minsan sa akin. Sabi nga, tumawag siya sa number ko, tatawag siya gabi. Tingnan nyo po Pag binababa nyo po yan, hawakan nyo po yung kamay nyo. Totoo po yun, pero talaga minsan gagalaw po yan. Tingnan mo yan si Magnetico. Kusa po siyang parang namamagnet po yung katawan niya. Torbo talaga to. Hindi tayo makapag-concentrate dito Ikaw makulit ka Pagka hindi ako naggagamot, pinapatawag ka, ayaw mong tumawag. Yan, tingnan nyo po yan. Gagalaw po siya ng konti. Pero susubukan nyo po hawakan yung taas. Yan. Kasi po, namamagnet po siya ng konti. Malaramdaman nyo po na gumagalaw siya. Siyempre, ito sa manawag lang. Pero ito yung mahal na ina ng saklolo, mas mataas ang kanya. Wala po kasi yung isa doon Kung kakalkal pa ako, tatagal pa ako Mararamdaman nyo po yan kung gagalaw yung daliri ko sa taas. Tignan nyo, para po siya namamagnet. Di ba gumagalaw po siya? Di ba gumagalaw po siya? Yan, pero hindi po yan nakadikit ng konti. Ibig sabihin, yung vibration po yun, madiditik ng kamay nyo po yun, ibig sabihin. Tapat mo na pa yung ventilador mainit pa Pawis na tayo. Yan pong ibig kong sabihin. Nagba-vibration po yung kamay natin. Sa energy po yun. Siyempre, mas mataas yung medalyon dito kay Magnetico. Yan, Pay. Salamat, Pay. Diyan nyo po yan malalaman. Buksan nyo lang po yung kandila nyo. Tapos magdasal po kayo ng Ama namin at Abaginong Maria sumasampalataya ka. Lalo po ang medalyon ay nahamot na po ito. Katulad nito. Nasa 50 years na siya. Ito si Magnetico, kada 10 taon, 1 taon lang tinatanda niya. Pero ito talaga, ipinagkaloob talaga to ng mahal na ina doon sa may manawag. Ito, hindi po talaga siya nahanginan. Nagtataka lang po ako bakit po siya sumasayaw po ng ganyan. Tapos pabalik-balik pa siya, tapos pabalik-balik po siya ng gano'n. Para po siya nagko-cross. Pero hindi pa ito lalagyanan niya, dati malaki. Tapos may bala po talaga siya. May bala po siya baril talaga ng bala. Ngayon, tinanggal ko na po yun kasi nakausap ko naman po sila para lang po hindi sila malamigan dati kasi mga sanggol pa sila. Ngayon, tinanggal ko na po sila kasi malalaki na sila. Yan, kaya na nila kontrolin ng kapangyarihan nila. Habang tumatanda po sila, lumalakas ang kapangyarihan nila. Kaya yan, mainit po to. Pag ito, may sapi ang isang tao, ito sila Magnetico, dating tawag agimat, pahawak mo lang to sa pasyente na may sapi, maniwala ka sa akin, hindi to, pag sinabi mong itatali ko kita, tatali niya yon. Kahit ipasot mo, hindi siya makakagalaw. Para mong binubuhat ang sarili mo. Pero minsan ko lang po sila gamitin kung kinakailangan lang. Yan po yan. Doon mo yan malalaman na may bisa. Pang-apat na posisyon. Hindi mo na po kailangan Kaya nga sinasabi ko sa inyo, mayroon pong medalyon na nagagamit po para sa mga umiiwas na bala. Pero wala po siyang ang kinakakayahan sa paggagamot. Pang-iwas lang po siya sa bala.
Meron pong medalyon, nakaka-detect po siya ng mga energy masasama, pero hindi po siya nakakatulong maggamot sa iyo. Meron naman pong medalyon, nakakatulong po sa paggagamot, pero hindi niya kayang proteksyonan ng katawan mo. Pero meron naman pong medalyon na nakakatulong po siya sa paggagamot, siya naman ang naglilinis ng mga ginagamot mo, yung mga sakit na galing sa mga elemento. Pag nililinis at nilalagyan niya ng shield, may kanya-kanya pong abilidad ang isang mga gamit. Kaya doon niyo po yung malalaman sa vibration niya. Subukan mo walang ventilador, mag-concentrate ka doon. Tapos may dasal po yung medalyon, gagalaw po yung mararamdaman mo, para po yung magnet at yung bakal, ipagdikit-dikit mo po, parang tinutulak-tulak po siya. Pusa po yung gagalaw, siyempre pag binababa mo yun, gagalaw po yung biglang gagalaw. Tapos parang hindi po niya malaman kung saan, tapos yan, gaganunin mo. Parang ginagalaw po siya, yung parang gano'n, gumagalaw po yung ito sa taas. Yun po yung may technique po yun. Oo nga po, apo, wow. Ano po ba mangyayari sa mga makulam kapag nakasapi na sa tao? Nawawala rin ba ang malay kung nasaan siya? Hindi. Pag nawala po yung malay po doon sa sa mangkukulam, hindi mo po siya makakausap. Siya po ang gising, kaya nga po siya nakakausap eh. Kailangan magising siya para makausap nyo. Pag siya itulog, kahit anong teriya mo po doon, kahit gusto mo pa, sundutin mo ng daliri mo yung pasyente mo, wala po siyang pakiramdam. Dahil patay po yung nasa loob ng katawan niya. Hindi mo na po yung magagawa kahit anong dasal mo. Wala na po. Kailangan mo na pong ibalik yung espiritu ng pasyente. At wala po siyang alaala. Liban lang po, ang mangkukulam ay may sakit po sa puso, may high blood po siya. Sa sobrang dami mong dinasal at pinalab mo doon sa katawan niya, nawalan po siya ng malay, pwede niya pong ikamatay yun na stroke, o kaya pwede niya pong kamatayan yun na sakit sa puso. Atakihin po siya doon sa sobrang init. Doon po mamamatay ang mangkukulam. Totoo po yun. Pero kung ang mangkukulam may masubo, hindi mo po siya basta-basta mapapatay. Kasi binabasihan po yung sa sakit nila. Subukan nyo po yung may sakit ako sa puso. Pag tumakbal ako sa initan, halimbawa kung may sakit ako sa puso tapos tumakbo ako, bigla ako minom ng tubig, tapos may sakit ako sa puso, yung pressure ng katawan natin ay nasusuffocate tayo. Doon tayo na stroke. Yun po yun nangyayari sa mga makukulam na lalo pag matatanda na. Paano po naman po malalaman kung buhay pa ang mutya mo? Sinabi ko na po yung kanina eh. Kaya bago lang pala ito, no? Sinabi ko na po yung buhay ang mutya nyo. Italin nyo nga po doon sa puno ng saging. Yung kasi laki lang po nito. Tagayin nyo po yung puno ng saging. Hindi nyo po tatagayin yung mutya nyo. Pag hindi po tinablan yun ng itak at hindi mo naputol, basta yung maliit lang po rito sa braso ko. Yung pambata lang. Yung tutubo pa lang. O pakainin mo po siya ng masanas pag hindi na nangitim. Siyempre, may dasal po yun. At pangalawa po, pag didikitin mo po yung medalyon na walang dasal. Yung medalyon mo ay may dasal. Yung isang medalyon mo ay walang dasal. Pag dikitin mo po sila, wag mo nyo pong ididikit ng todo-todo. Yung nakalutang lang po siya sa ganon. Ang gagamitin mo, yung medalyon mo na may dasal. Itong gagamitin mo. Kasi may dasal siya. Pag yan inilapag mo doon, gagalaw siya. Ibig sabihin, may kumukontrol sa kanya. Pero pag ito naman nakahiga at yung dasal ay wala naman bisa, hindi siya gagalaw. Kahit anong gawin mo. Kasi wala ang pagkain yun at walang bisa. Para hindi na po kayo mahirapan. Sinasabi ko na nga sa inyo eh, para hindi na kayo mahirapan kung ano pong dapat abilidad ng isang malalaman nyo rin naman po yung agimat nyo o mutya nyo kung ano pong kakayahan nila. Nakikipag-usap po sila pagtulog sa inyo sa panaginip. Nagsasalita po sila sa utak nyo na hindi nyo po maintindihan. Nasasabi niya po yun. Marami po yan. Marami. Kuya, ano po bang kulay ng rosaryo na pwedeng isabit sa pintuan ng bahay para di makapasok ang anumang masasamang espiritu? Kulay puti. DJ Vlog TV. Kulay puti ang ilagay mo sa pintuan.
Pinakamaganda. Ha? Hindi, rosaryo tinatanong niyo. Tapos, gusto mo pa mawala yung mga bad spirit, magsabit ka ng asin sa pintuan. Naka-plastic. Kahit konti lang. Tapos magsabit ka rin ng luya sa pintuan. Oh. Ito si Christian Tokloy nito eh. Tokloy ang apelido niya eh. Pag hindi tuloy ako nagbablog, sabi ko tumawag siya. Ngayon, tawag naman ang tawag. Pag sinabi kong tumawag ka, hindi tumatawag. Yun lang. Kung tinatanong mo DJ TV vlog, Rosario. Kasi kung anong tinanong mo kasi, Rosario sabi sa pintuan, di kulay puti. Pangalawa, magsabit ka ng asin. I-plastic mo. Kunti lang ha. Sabi mo sa Panginoon Espiritu Santo, amin. Tapos i-plastic mo lang. Tapos luya. Sabit mo rin sa pintuan nyo. Hindi na makakapasok ang bad spirit, pati yung kapitbahay mo na manghihiram ng pera sa inyo. Yung iiwan niyang bigat, tatalbog lang. Babalik ulit sa paa niya. Kaya dahil tanong ko lang po pala, ano pala yung magkasama na stick po sa pag-ipit? Isang itim na ba at isang kulay pula? Itim. Stick po sa pag-ipit. Isang itim po ba at isang pula, kuya? Hindi. Yung puting stick, ayun yung mulabi. Matigas pa yung sanara. Kulay puti siya. Positive, negative yun. Yung puti at saka yung kulay pula, yun naman yung narang sinaunang panahon, mga matatanda na. Baga matanda pa sa akin yun. Matanda pa yun sa tatay mo. Yun, mga ganon. Tapos yung dalawang itim doon, kasi 6 na piraso yun, pagka pwede mong pagdikitin na yung sapa pag lumalaban. Pero meron akong mahabang ginawa doon para naman yung pandikit sa daliri. Kung napuputol ang posporo, padikit mo ng padikit, laging napuputol. Ibig sabihin may negatibong body spirit, napakalakas doon, no? Negatibong elemento na malakas. Pwede mong gamitin yung kulay itim na nakahulma para lang talaga sa daliri para hindi siya maputol. Ididikit mo lang yun. Pag ginalaw niya, inatras mo, sunod mo lang siya ng sunod. Huwag mo tutusukin ng malakas. Kahit tusukin mo malakas yun, hindi naman mabubutas yung daliri niya at hindi naman matulis yun. Yan. Pero pag hinihila niya, hawakan mo na para yung stick nakaganon na sa kanya. Ito yung stick. Yan. Ganyan mo na sa kanya. O bigit mo na. Tapos galaw-galawin mo. Pitik-pitikin mo lang. Pero una, babanggitin mo pa rin ng Diyos para mabilis siya magkaroon ng power. Tapos bahala ka na yun. Laki na yung sinasabi mo. Yan. Yun po, pwede yun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, maraming magkakamukhang medalyon. Agimat. Pero sinasabi ko rin sa inyo, si Magnetico ay bigay lang yan ng mahal na ina. Kaya nga, kada 10 taon lang siya tumatanda. Pero may inis siya sa katawan. Pero bago mo siya makuha, gagawin kanyang kengkoy. Yung mata mo kulay green sa gabi. Kahit madilim, maliwanag. Para kang naka-night vision. Nakikita mo yung kalaban mo. Pero pag napag-aralan nyo po, yung mga taong binigyan ng karunungan ng Diyos at tinuruan din ng mga manggagamot, hindi na rin po kayo, salamat din, hindi na rin kayo mahihirapan sa pasyente nyo. Pag lagi po kayong palakasin at magdasal. Makikita nyo po, yung kulay pula po ay rosaryo pang ano po ba yun? Wala. Pwede mo rin gamitin kung kulay pula. Ang pulang rosaryo ay pag-ibig. Sa simbolo ng kandila ay sa kapayapaan at pag-ibig. Pers-pers lang po ang rosaryo. Kay itim man, puti man, black man, blue. Pero ang gusto kong ginagamit minsan na rosaryo, kulay blue, katulad ng damit ng mahal na ina. At saka puti. At saka kulay dilaw. O yung hindi dilaw naman. Yun lang pong gusto ko. Pero yung mga rosaryong itim, di po ako gumagamit yun eh. Puti, blue, medyo dilaw-dilaw o kaya yung pink. Ay, pink. Pwede rin po yung pink. At saka yung ano bang tag nito? Basta alanganin, dilaw siya. May tawag po yun. Parang ganito kulay, oh. Yan, yung kulay na yan. Hindi po siya dilaw. Yan sa gilid ng mahal na ina. Yan, ginagamit po yan. Pag nagpasapi po ba kayo ng ginagamit nyo, umuusal po ba kayo ng orasyon pagsapi? Hindi. Hindi ako nag-uusal ng orasyon. Pag nagpapa. Alam mo,
Hindi, yan lagi ko sinasabi sa inyo eh. Bakit mo patatawagin yung nananakit? Nandoon na yon. Ang tinatawag lang doon, yung nag-uutos. Kasi hindi nga siya marunong sakta ng pasyente. Kaya nga siya kumuha ng mangkukulam para magbayad. Yun ang tatawagin mo. Pero yung magkukulam, kaya nga niya natrabaho ang tao, dahil andun na yung aura niya. Kunyari, nausog ko siya. Malakas ang aking lating sa aking bibig. Yung aura ko nandoon. Kaya madadampot ako sa ayos sa gusto ko. Mahihila ako doon. Yung spirit ang hatak. Kasi para kang binitbit ng higanti, inangat ka sa ere. Halika rito. Ikaw, halika rito. Doon ka ulit sa loob ng tao. Yan. Nandun na po yun. Hindi na po kumuusal ng tumatawag ng ganyan. Automatical nandun na po yun. Kasi lagi niyo po kasi naririnig yun eh, yung umusal. Hindi po kumuusal. Panginoon pong Jesus lang po ang tinatawag ni Kuya Andel eh. Oo, mabuti. Yan, silip. Totoo yun. Hindi po kumuusal tumatawag. Sabi ko nga sa inyo, itong mata nito, nakikita ko ng pasyente. Pag nakaharap na sa akin mga mata yan, yung mukha natin ito, yan, mukha kong pangit, mas pangit pa yun sa loob ng katawan ko. Nakikita ko na siya, kunyari, nagaganon-ganon lang ako. Tapos sabi ko, ganyan, hindi ko siya pinapansin. Pero pag nakita ko siyang may sungay, bigla kitang hawakan sa kamay sa pulso. Ipitin ko yung pulso mo ito. Tapos dadasal lang ko yan sa pangalan ni Jesus. Pagdidikitin ko yung dalawang kamay mo. Pero hindi ko pagdidikitin na ganyan. Hawak ko lang. Positive negative itong kamay. Itong kanan ko ay pag-ibig. Itong kaliwa ko ay mainit to, parang apoy. Ito, kuryente galing sa langit. Pag ginawakan kita na may sapi ka, talagang bibigay ka, makuryente ka. Pero hindi hawak na ganun, ha? Yung malambot lang, magaan lang, ipapatong mo lang yung kamay mo. Tapos hindi mo namamalayan, kahit ayaw mong hatakin yung kamay mo, humahatak. Alam ko na meron, naiinita ka, saka kita hawakan ng ganyan. Pag hinigpitan ko yung daliri ko, na hindi naman kita talagang ginagana, pag hinigpitan ko lang yan, bigla yan, gagano na yan. Tapos mawawala ka ng alaala. Hindi po ako tumatawag. Dahil ko patatawagin, nandiyan na yung sa loob ng katawan. Tinatawag ko lang po yung nananakit sa kanya. Liban lang po ako tumatawag talaga, gagamit po ako ng instrument, gagamit po ako ng medium. Kasi sa medium, yung isang taong may sakit, lalo pag opera, hindi to pwede kasi maiinitan to, baka pumutok yung opera niya sa katawan, etc. At may nananakit dito kaya siya na-opera pero hindi naman siya gumagaling. Gagamit ka ng isang medium, yun po ang tatawagin. Gagamit ka ng isang medium na papapasokin doon. Kung malakas ang kanyang spiritual. Pero pag mahina po, maghahanap ka ulit ng pwedeng nanay, kapatid, tatay, asawa, anak. Pwede po yung mas mabilis. Basta't nagmula ang dugo mo sa kanya. Yun lang po ang tinatawag ko. Kung naririnig nyo kung gumaganon, sinasabi ko lang sa sarili ko, minsan, lalakasan ko pa para maintindihan nyo. Hindi ko kasi pinapakita yung unang video eh. Yung unang video ko po pag ako, alam ko may sapi na po siya. Nakikita na po yun ng mata ko. Kahit hindi ko po siya nakikita, nagtago na po siya, tinalikuran niya ako, tumagilid po siya ng konti sa kaliwa niya. Nadidiktik po yun ng sense ko, nararamdaman ko. Pag nadidikit ko yung kamay ko sa pasyente, tinanong ko, na ganun ko lang, tumatas na po yung balahibo ko. Nag-ano na po yun, may sense na po yun, nagpapams na sa akin parang may kuryente na parang magnet. Yun po yung sinasabi ko sa agimat, namamagnet po po yung merong negatibong energy. Alam ko na po yun may sapi at alam ko po yun na walang sapi at hindi ko po siya binabas na wala ka naman sapi ate, ganyan kuya. Dala lang yan ng emosyonal, wala. Sinasabi ko lang magdasal ka. Yun nga po ibig ko sabihin. Hindi ko na po yung tinatawag. Nagtumatawag lang po ako pag gagamit lang po ng medium. Kasi yung medium, isasala mo siya. Doon niyo po papapasokin. Wala po akong inuusal doon. Isa lang, kaya ko lang yung napapasok. Ganito lang po technique yun. Pinuturuan ko na nga kayo eh. Kung kayo ay magagamot. Dasalan mo muna yung tubig. Tanungin mo muna kung anong history niya. Kung totoo man at marami na siyang kinukulam, totoo at hindi mo ito nakita at naramdaman mo. Dasalan mo yung tubig ng isang ama namin. Isa bang Abaginong Maria at sumasampalataya ka. Kabisado na kasi ng utak ko. Sabi mo sa Diyos, Panginoong Jesus, Amang Jesus, Amang Nazareno, o Yahweh, etc. Ama, basbasan mo naman po ang tubig nito ng iyong pag-ibig. Kung meron man pong nasa loob ng katawan niya at nagtatago, ito'y bigyan mo niya po ng kapangyarihan na sisip-sip sa kanya upang hindi po makatakas.
sa pangalan ni Jesus. Hindi dinadasalan ko yun. Ama Jesus, among Nazareno, kami ang iyong manakilay sa pangalan, ba't masamang espiritu? Binigyan mo ng kapangyarihan, kaya kayo pumunguna sa aming buhay. Amen. Tapos sabi ko, in Jesus' name, amen. Inom, patak lang. Pag nainom niya ng patak yun, bumigat na yun sa katawan niya. Ngayon, tinanong ko, ate, bago kita papigting, kuya, kayong lahat, kunyari, etc. Pag tinanong kita, babae ka, lalaki, ano sasagot mo? Siyempre, kung lalaki yung pasyente, lalaki po. Ngayon, tatanungin kita, anong pangalan mo? Sasabihin niya yung sa akin, kabisado na ng utak ko. Ngayon, liban lang minsan nakakalimutan ko, nagtatanong akong pangalan niya kasi nakakalimutan ko ipasulat sa papel. Tinatanong ko, may anak ka po, anong panganay mo? Pagtanong sabi niya 4, hahanapin mo agad yung panganay. Ilan taon na po panganay niyo? May asawa na po ba siya? Yung bunso, ilang taon na po? Alam mo na. Wag mo na, pag may kasama siya, nandun naman asawa niya, wag mo nang tanungin. Ngayon, ulitin ko, Sir, pag narinig mo ako, nakilala mo ang Diyos, okay lang po. Pero tatanong kita kung anong pangalan mo. At tatanong ko naman siguro yung asawa mo, dahil yun ay pinakasalan mo, alam mo naman siguro pag sinabi mo anong pangalan ng asawa mo, kunyari ang pangalan ng asawa mo, Sharon Cuneta. Tapos sabihin mo, yun naman ay si Marimar, paktay tayo dyan, ibig sabihin. Dinudjok ko lang yun para nakangiti siya. Ngayon, okay na po. No, sige, pikit po. Ngayon, lalagyan ko po ng krus yung sa noo. Pangalan, krus. Middle name, krus. Apelido, krus. Amen. Ilang taon ka na? Kunyari, 40. Seselyuhan ka na. Walang makakapasok dito. At walang makakalabas na anumang masasamang espiritu o elemento, gawa man to ng tao o gawa man to ng anumang mga elementong hindi kayang ipaliwanag. Ang Panginoong Kristo ang dapat maghari dito sa aming buhay at ganon din sa akin at ganon din sa pasyente nito. Ngayon, sineselyuhan kita sa pamamagitan ng pagsambit ko sa pangalan ng Panginoong Kristo. Amen. O ngayon, yun lang ang sinasabi ko. Kung minsan naririnig niyo ako sa Panginoong Espiritu Santo, amen, sinusundot ko lang yun, pinipitik-pitik ko lang yun, tapos dinadasalan ko siya. Kung nakikita niyo kung ginaganon ko yun, nilalagyan ko siya ng krus bawat lahat para hindi siya makatakas. Kasi, bakit mo patatawagin yun? Nandun na nga yun eh. Wala nga makakapasok. Ibig sabihin, nandyan na siya. Tinawag na siya ng Diyos kasi tumawag ka na sa Panginoon Kristo. Hindi mo na kailangan tawagin siya dahil nandyan na siya. Kaya nga sinasabing walang makakapasok, walang makakalabas. Kung meron man nananakit dito, nananatili ka dyan sa loob ng katawan ng tao ito. Hanggang hindi bumubuka ang aking bibig, ay hindi ka rin makakatakas. Yun lang po ang ginagawa ko sa pasyente ko. At hindi ko rin po alam paano ko nagagawa yun. Yung po ang totoo. Dati hindi ko alam, pero ngayon alam ko na. Dahil sa matinding pananampalataya. Kung anong nang bumubukas sa bibig ko, yun po ang nangyayari. Kaya doon ko nalalaman na may totoong nakapasok. Pero bago po yung kabitan ng cross, alam ko na kung wala nakasapi. Sasagot ko yan, wala pong nakasabi sa inyo, pero ibang taktik ang gagamitin ko sa inyo. Pero, minsan umiinit po ang stick. Ibig sabihin, hindi pinapahintulutan ng Panginoon Kristo na siya ikausapin. Bakit ka mo? Sasagutin ko na. Halimbawa, siya kaibigan mo. At malaman mo siyang nagpapakulam sa iyo. At plastic siya. Tas alam ng Diyos ay ikaw ay magagalitin. At hindi mo makontrol ang galit mo. Gusto mo siyang patayin. Kaya ang gagawin ng Diyos Ama sa langit upang hindi mapahintulot ang kasamahan. Patatanggal niya na lang to. Anak, huwag mo na siyang tawagin pa. Ako na ang magkakalas ng mga sakit niya. Patawarin niya yung taong gumagawa sa kanya ng masama. Yan lang. Pero ito ay isang lalaki. Pumapasok yun sa isipan ko na hindi ko pilit iniisip. Tapos bigla po gumagang yung pasyente. May dahilan ng Diyos. O minsan, alam mo may masamang espiritu sa loob ng katawan niya. Hindi pinapakausap ng Diyos kasi alam mo bakit? Yun ay hindi nararapat pakausap sa iyo at sa taong yan. Baka yan ay magwala. Ano mang mangyari dyan. Ilalayo kita sa kapamakan. Importante naman talaga sa paggamot ay gumaling yung pasyente. Pag hindi mo ayaw pakausap ng Diyos, huwag nang pilitin. Pero tanungin mo siya, babae ka lalaki, hindi ko alam. Kaya ano ka tao ka elemento, hindi ko alam. Pero tinanong mo siya bago mo siya pinikit. May galit ka ba sa kanya?
Hindi. Nainggit ka ba sa kanya? Hindi. Tao ka ba? Hindi. Kilala mo si Kristo? Hindi. O, di ba? Elemento ka ba? Hindi ko alam. O, ibig sabihin, ayaw ng Ama, ayaw ng Panginoon Kristo na siya ay papasukin sa tao ito dahil bakit? Mayroon dahilan ng Diyos. Huwag mo nang pilitin kung bakit. Importante dito gumaling. Pag sinabi niya, mayroon pa bang sakit na nilagay mo? Wala na. Aalis ka na. Oo. Pero walang alam yung pasyente. Yun ay mga masasamang espiritu na hindi nila matanggap ang kanilang kamatayan. Na hindi pa sila humingi ng kapatawaran sa Diyos. Nanggugulo sila sa mga buhay na tao. Yun po yun, pinapalis na. Liban lang talaga kung kinukulang ng isang tao, magagalit agad yun. Galit ako sa taong ito. Mayaba, mata pobre, ganun na ganda sasabihin niya. Naiinis ako sa kanya, mapagmalaki. Yun ang sinasabi niya. Pero pag sinabi niya, bakit ka nagagalit? Nagagalit ka rito? Hindi. Mata pobre ba to? Hindi. Basta't naiinis lang ako kasi ang kanyang galit at kimkim ay nandoon. Yun pong ibig ko sabihin. Pero gumagaling ang pasyente. Pera lang po yung may mga masasamang elemento at espiritu kapre. Minsan, nakikita ko na po siya sa loob ng katawan niya. Depende nga po ibinibigay ng Diyos. Naiintindihan niyo na po, sir? Kuya Andel, pag may pasyente po ako, video ko po at send ko po sa inyo. Kuya, gagamitin ko po ang taktika mo. Salamat. Kuya Andel, matatahimik na po ba ang namatay pag may suot? Puot po ang puso na ang namatay. Wala, hindi siya matatahimik. Hindi po matatahimik ang isang namatay pag may puot po sa kanyang puso at hindi rin po siya basta-basta makakakit sa langit. Dahil hindi siya humingi ng kapatawaran at hindi siya nagpatawad. Nananatili lang siya sa bahay nila kung saan man siya nakatira. At nandun lang siya, nakikita siya ng mga kamag-anak niya, mga apo niya o apo niya sa tungkol na may tao. Pero kung mabasbasan ito ng tao ng Panginoon Kristo, siya ay makakakit na sa langit at iilawan na siya. Pero hindi niya pa rin makikita si Papa Jesus. Basta sabi ni Ella sa akin, meron daw yun pinagdadalhan, pero nasa langit pa rin daw yun. 2 months ka yata nakaluhod, sabi niya. Basta nakagano pa lang daw nakaluhod, parang pare. Tapos tatayo rin naman daw kayo, kakain kayo ng tinapay at ubas, tapos tinapay, tapos pag nakapagpahinga, gagano na naman kayo. Pero wala pa daw kayo pakpak. Basta yun ang sinasabi ni Ella. Kasi dun, yun ang sinasabi niya sa akin, ha? Siya nagsasabi sa akin yun. Yun lang po yun. At maraming mga ganong bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Taktika, pag nagagamot ka, kailangan mahaba ang pasensya mo. Maraming tanong ang pasyente, maraming bagay na hindi mo alam kung bakit sila nagtatanong. At minsan pag hindi mo kaya sagutin ang kanilang tanong, sagot mo na lang, manalangin ka na lang sa Panginoon Kristo. At siya magpapaywating sa iyo sa panaginip. Kaya nga sabi sa inyo minsan, dati matanong ako sa Diyos. Minsan hindi niya sinasagot ang tanong ko. Minsan sinasagot niya naman sa panaginip. Yan lang yung sinasabi niya sa akin. Basta lagi niya to sinasabi sa akin sa panaginip na wag kang makakalimot sa pagdarasal sa akin dahil nandyan ang lakas mo. Huwag ka rin nakakalimot sa pagpunta sa tahanan ko sa aking Ama dahil nandyan pa rin upang basbasan kanya. Yun lang ang sinasabi sa akin ng Panginoon Kristo. Wala na. Kaya wala akong masasabi sa inyo. Kaya mahigpit ito pinagbabawalan. Kaya yan, sili. Ay gusto niya magamot. Huwag kang magagamot na ikaw ay nakahubad at lalong nakasando kasi sinasabi sa yung totoo. Kung si Satanas ang nasa loob ng katawan ng tao, baka magulat ka at magsalita siya sa pamamagitan ng taong yang nasa harapan mo. Sasabihin niya, ikaw ba ay instrumento ng Diyos mo? Bakit wala kang kagalang-galang sa katawan ng Diyos mo? Mapahiya ka pa at marami makarinig sa iyo. Dahil yan, ay naigamot na ako ng ganyan. Ang sabi nga ng isang demonyo sa akin, nakapasok babae, isa ka lang, instrumento ng Diyos mo. Mahinang klase ka lang. Mababaw ka lang at wala kang kakayahan na ako ay palayasin sa katawan ng taong ito. Dahil mahina ka. Di ba pang-insulto sa akin yun? Sinagot ko lang siya, simple lang. May video ko yun, sa wala pa akong cellphone yun.
Pero sa Facebook page niya, sa Facebook niya inano. Pero inano niya sa akin sa Facebook ko. Ganun ba? Mababang uri lang ako. Di bali, ako naman yung pinakamababang hangal na instrumento ng Diyos na magiging sakit ng ulo mo o papaluin ko ang puwet mo. Yun lang ang sinabi ko sa kanya. Tapos bigla niya ako sinakal. Muntik niya na ako sakalin. Yun lang ang ginawa ko sa kanya. Ako yung pinakamababa, pero ako din yung papalo sa puwet mo. Ako rin yung mas matigas ang ulo. Kasing matigas tayong ulo. Yun lang ang sinasabi ko sa demonyo. Ganun lang. Sanay kasi ako sa kanila makakita, kaya baliwala na sa akin yung makipag-usap doon sa ganun. Pero sa umpisa lang naman yun sa paggagamot. Basta't lagi lang magdasal. Pero siyempre, sasabihin mo rin, wala kang takot sa Diyos. O yun. Lagi mo babanggitin pa rin ng Diyos. Sige, wala kang takot sa Ama sa Langit. Wala kang takot sa mga anghel ng Panginoon Kristo. Wala kang takot kay Jesus Kristo. Bilang instrumento niya, hingi ako ng tulong sa kanya para paluin kita sa puwet. Ilang ginagawa ko sa demonyo. Basta kailangan lang kasi pag nagagamot, yung wag masyadong seryoso, yung may konting pagmamahal at tawag sa Diyos. Kasi pag siniseryoso mo masyado, napapansin ko, walang enjoy. Para kang nakakaramdam ng takot sa paggagamot. Kasi pag seryoso ka, parang pakiramdam ko, para sa akin sarili ko lang yun ha. Sa akin yun, opinion ko lang yun. Parang hindi ako enjoy maggamot. Parang feeling ko, pinapagalitan ko yung mga tao, feeling ko, ako na yung magaling. Gusto ko yung naririnig nila, yung nasa loob, at paano lang ako makipag-usap. Yung para ko lang siyang pampawala ng kaba, yung para lang ako nagsasalita ng normal, ganun lang. Ganun lang ang paggagamot. Kasi nagtitiwala ka na may Diyos sa puso mo. Pero, pag mga exorcist na nagliliparan na, yan, nagsiseryoso na ako kasi napapagalaw niya na lahat ng bagay at tumataas ang provision ko. Ngayon, tatawagin ko ng Panginoon Kristo. Talagang hihingi na ako ng tulong sa Kanya. Pag alam kong nararamdaman ng puso ko na hindi ito magpapadaig, talagang lalaban ng lalaban, yan na. Tuloy-tuloy na ako nananalangin yan. Diretso-diretso na ako nananalangin. Ibig sabihin, napakalakas ng vibration ko sa Kanya. Napakalakas talaga ng negatibong energy sa loob ng katawan niya. Bilang ginagawa ko. Ito po kuya, bawal po bang maglakbay ang kaluluwa? Kukunin po ba ni Satanas ang kaluluwa pag nakita po niya? Bawal ang maglakbay ang kaluluwa? Hindi po yun basta-basta makakapaglakbay ang kaluluwa. Kasi doon po namamatay ang mga tao sa bangungot. Tanungin ko kayong lahat. Ito, simpleng tanong lang to. Bahala kayo kung sasagot kayo dyan. May tatanong ako sa inyo lahat. Bahala kayong sasagutin nyo itong tanong ko. Ang isang tao ay pagbusog ay mamamatay daw pag natulog. Yun ang sabi ng mga matatanda, di ba? Ulitin ko. Sumagot kayo, bahala kayo. Pero, titingnan natin kung sinong tama sasagot sa inyong lahat. Ang isang busog, mamamatay daw pag natulog agad. Pag ito'y natulog, busog ka, mamamatay ka bangungot. O isang taong gutom at hindi nakakain, tapos natutulog. Alin sa tama sa dalawa? Ang isang taong busog na natulog, binangungot, o ang isang taong gutom na binangungot? Alin sa dalawa dyan? Ang tamang sagot, sige, hantayin ko kayo. Yung unang tanong ko, itong malit na daliri ko, ito yung taong busog na busog at pagod at busog na busog natulog. Pero itong gutom na natulog, na binangungot. Pero din sila niya binangungot. Alin sa dalawa ang binangungot dyan? Di ko po alam Gutom. May batong po kayong tulad ng teacher. May bato po kayong tulad ng teacher. Ano po yung batong teacher? Gutom po. Hindi nyo po alam. Ang sagot po doon yung gutom. Kaya po nababangungot ang gutom kasi ang kanilang kaluluwa ay umaalis sa katawan tao at naghahanap to ng pagkain.
Tapos hindi po ito makabalik sa loob ng katawan niya kasi hinahanap niya nagising ang isang tao at bumalik ulit ito sa kanyang posisyon na wala dun sa posisyon niya. Yun po yun. Kaya ang karamihan na binabangot, hindi po yung gutom, ay hindi po yung busog, kung hindi ang gutom. Umaalis po ang ating kaluluwa, naghahanap po tayo ng pagkain. Kaya yun po binabangot. Yung mga gutom, matagal ko na pong ginawang kumakain ng natutulog. Pagkatapos kong kumain, minsan nakakatulog po ako pag nagdadrive ako. Ni kailanman, hindi pa ako naggutom, hindi pa ako binangungot. Yung isang taong gutom. Tama, yung gutom talaga, yung tulad po ng isa sa siguro niyo, yung bato po tulad ng ahas na engkanto. Yung batong engkanto, ano po ba mangyari pag nangyari po yun? Hindi na makakabalik yung kaluluwa, doon na po siya mababangungot. O meron pa isang bangungot. Liban lang po sa isang bangungot talaga na madalas na nangyayari sa tao, yung mga tao pong nananaginip po ng masama at may tao pong gumawa ng kasalanan na hindi niya po nakukonsensya siya. Binabalikan siya ng nakaraan niyang buhay na ginawa niyang kasalanan. Tapos pawis na pawis po siya at nananaginip po siya. Yun, liban lang po yun doon. Yung tulad po ng siguro ng inyo, yung bato po tulad ng isang ahas at engkanto. Yung bato po ng isang ahas, kung bibigyan nyo ko niya, sa inyo na lang. Bato po ng engkanto, sa kanila na lang. Ayoko po niyan. Kasi, may kahinaan din po ang engkanto. At yung mga ahas niyan ay galing din po yan sa kadiliman. Iba po yung batong pula at itim. Iba po ang kakaya nila, pero galing po yun sa kasamaan. Pero yung batong puti, hindi nyo po yung basta makikita. Galing po yun sa kalikasan o galing po yun sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Pag mayroon po kayong batong ganoon, sinabi ko nga sa inyo, pag yung isang manggagam ay may batong puti sa loob ng katawan niya, hindi siya basta-basta mamamatay. At ganoon din yung may batong pula at itim, hindi rin siya mamamatay. Pero kung magkikita silang tatlo, hindi niya mababasa ang batong puti dahil wala siyang makita rito, puro liwanag. Pero yung batong puti ay tumapat doon sa batong itim at batong pula, alam niya kung sino ang nasa loob ng katawan ng taong ito at sino ang nananahan sa katawan niya. Pero kung siya ang babasahin, hindi po siya mababasa. Pero alam ng batong itim at ng pula na itong taong itong may batong puti ay hindi karaniwan at lalayo sila rito. Malaki pong advantage nito. Pero kung yung isang manggagamot lang ay walang bato at lumaban sa batong itim at batong itim at pula, hindi po siya mananalo. Dahil ang batong ito ay hindi karaniwang bato. Yang mga bato pong yan, hindi rin po nakatakda para sa kanila. Ibig sabihin, yung batong yang itim para sa mga makukulam, nakatakda po sa kanila yan. Para rin po yan, alagad ng kalaban natin, nasa kadiliman. Para rin po sila may mga ranggo. Meron po ba kayong ganun? Anong bangot na pwedeng physical at pwede rin spiritual? Tama po ba? Yung bangungot na pwede pong physical at spiritual ay magkaiba po yun. Iba po yun. Ang bangot po ng spiritual ay matinda po yun. Kasama po palang pula ang bato sa katawan kasi yung daw po ay pinapasa sa mga manggamot di sa amin ng lola na yung bato pong katawan ay kasi daw po yun. Yung batong pula po ay hindi po yun. Nagagamit niyo po yun sa paggagamot din. Alam ko sabi ni Tandang Ermitanyo, nagagamit daw po yung batong pula sa paggagamot. At ganoon din po yung batong itim. Kaya nila magbigay ng sakit at sila rin po ang makakapagpagaling sa batong itim at batong pula. Pero pag alam nila ang batong puti ay meron ng isang taong ito, yung dalawang sakit po nila, pag samasamahin po nila ang batong itim at batong pula, kayang gamutin ng kulay puti. Pero hindi po nila maatake yung manggagamot. Kasi aatakihin po sila ng liwanag ng pag-ibig ng Diyos.
Kahit kunin po nila yung buhok ng isang may subo pong batong puti, ay hindi po yun basta-basta masasaktan. Magsasawa silang manundot doon at magsawa silang mangulam. Kasi hindi po nila matatarget ang pamilya nyo. Kailangan mo nalang patayin yung batong may subong puti para mapatay niya rin ang pamilya ng may subo. Kasi hindi niya pwedeng gamitin yung kapangyarihan ng batong itim at saka yung pula para atakihin yung anak ng manggagamot. Para mong yung sarili mo iginisa mo sa apoy at mantika. Kaya yung una nilang tatargetin yung manggagamot na may subong puti para pag napatay nila ito, susunod nila yung pamilya nito. Pero pag ginawa niya yun, o inuna niya yung mga pamilya, huwag niya nang gagawin yun dahil alam niya yung mangyayari sa kanya. Yung mga bato po niyan ay kakaiba. Hindi po yung karaniwang bato at hindi, iba po yung anting-anting. Iba din po yung medalyon at iba po yung bato. Mas malakas na kapangyarihan ng bato. Dahil po, pag mayroon ng isang taong yon, hindi kakayanin ng mga mangkukulam kahit magtulong-tulong pa sila sa'yo. Kahit isa laban sa 10 at walang gagawin yung batong puti kung hindi nakaupo lang at sabay-sabay silang aatake sa katawan mo dahil hindi sila makakalapit dito. Pag umatake ang puti, humanda silang lahat. Sa isang iglap lang, sabay-sabay silang mawawala ng ulo. Kaya ayaw nilang kalaban yon. At alam ng mga batong may itim at puti, ay alam ng mga batong may pula at itim, yung puting yun ay hindi sila mananalo. Dahil yung puting yun ay hindi yung karaniwang puti. Kung parang ikaw si Darna, kalaban mo ay mga puting lang. O isa kang higante lalaban sa isang mga maliliit. Malaki pong advantage yun. Pag meron ka po yun, hindi ka tatanda. At pangalawa, hindi ka rin po magkakasakit. At pangatlo, hindi ka po tatanda. Ika-4, makikita mo po ang mga kalaban mo. Ika-5, makikita mo po yung mga engkanto. Pag nasa loob ng katawan ng tao at yung mga elemento at yung mga demonyo. Kasi yung puting yun ay lamang ang may subong ganon. Kuya, paano po mababasa po ang mga kaluluwa? Hindi basbasan po yung kaluluwa. Babasbasan mo ang kaluluwa, huwag mo sasabihin na amin. Sumalangit nawa ang kanilang kaluluwa. Magsasign of cross na 3 beses. Sabi mo, pag maaari, kung may sanib talaga yung tao, kung wala naman, paano ka magbabasbas ng kaluluwa? O kung may sanib siya, kaluluwa talaga siya, siguraduhin mo kaluluwa siya. Kasi merong masamang espiritu na nagsisinungaling na siya ay kaluluwa. Basta't babanggitin mo lang, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, siya'y nawa. Huwag mong sasabihin ng amin. Kasi hindi mo siya pinalalayas. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa at magdasal ka ng isang ama namin. Tapos doon ka magbabanggit ng amin. Kasi inipis lang daw po yung walis eh. Kasi inipis lang daw po ng walis yung tingting yung batong sinasalin nila sa kanya pero kulay pula po. Okay lang po ba na maggamot sa may kulay pulang bato? Sinabi ko nga po sa inyo, yung batong itim at batong pula ay nakakagamot po sila, manggagamot din po sila. Pero marunong po silang manakit at sila rin po ang makakapagpagaling doon sa pasyenteng sinaktan nila. Liban nga lang po ang puting ito ay mayroong kakayahan ng isang tao, kaya po niyang gamutin kahit sila ang nagbigay ng sakit. Halimbawa, ang isang tao ay may gamot po siyang kulay pula. Kahit kayong 4 ay puro kayo may batong pula, hindi niya po pwedeng tapakan yun. Kunyari, ito si isa ay puro pula, ito lang isa si puti. Ngayon may 5 tao dyan. Yang pulang yan ay pinagbibigyan niya ng sakit, yung 5 yan. Ngayon, yung 5 yan, binigyan ng sakit ng pula, itim. Pero hindi ka siya pwede magpagamot dyan. Kahit sa 5 yan, magpapagamot ka rito. Alam niya na itong galing yung sakit nito, itong may subo na pula at itim, alam niya na galing yun sa kasamaan sa 3 manggagamot na mayroong subong pula o itim. Alam niya, hindi niya rin po yun mapapagaling. Naiintindihan niyo po sinasabi ko? Itong 4 na may subong pula, itim, pula, 3 pula, 3 puti, ay 3 itim, basta rumble, bahala sila. Bibigyan nila ang isa ritong sakit. Ito, sasaktan niya itong isa.
Ngayon, ito nagbigay ng sakit. Ito na lang, papalawan ko ito isa. Itong puti ay ito pa, hindi ko pa sinasabi, nakatalikod pa. Ito nagbigay, nagpagamot siya dito sa dulo. Hindi niya yung mapapagaling kasi pera sila may subong pula o itim. Ngayon magpapagamot siya rito, hindi niya rin po magpapagaling. Sisingilin niya po yan ng malaking bayad. Kailangan makausap niya ito. O, kaibigan, nagpapagamot to sa akin, malaking bayad, bibigyan na lang kita. Ganyan po yan. Pero kung ito naman ay tanyag itong puti, kahit magbigyan pa yung apat na mayroong sakit na malubhang sakit na galing sa spiritual, magpapagamot yan dito sa isang may puti, one click lang yan magagamot niya. Pero ito, hindi yan niya mapapagaling itong tatlo laban dito kasi iisa lang ang kapangyarihan nila. Ganun po yung may advantage na puti. Kasi pag may bato kang puti, kahit pagtulungan kanyang apat niya, hindi sila ubra. Alam nila, iba ang lakas mo sa kanila. At hindi mo sila kayang basahin kasi hindi niya alam kung saan aatake ang puti. Pero itong puti, alam niya aatake itong pula, itim o pula, anong kakayahan nila at abilidad nila. Nababasa nila ang galaw. Dahil sa kanyang mental telepathy, ang utak niya ay parang nag-memory, nagbabasa parang computer. Nababasa niya ang kilos at galaw ng isang kalaban niya. Kung saan to atake, kung anong oras. Ganon ang advantage po na may subong puti. Hindi yung basta-basta binibigay. Liban lang po ang isang manggagamot at ibibigay niya to sa apo niya kung ayaw niya sa ibang tao. Malaki pong advantage. Saan po ba nagmumula ang mga batong ganyan? Sa mga henerasyon ng mga manggagamot, sa babay lang. Doon po yung nagsimula. Sa mga babay lang, sa mga ermitanyo. Hindi po yun pinag-aaralan. Yung mga nag-aaral po maggamot, wala po silang subong puti at itim. Liban lang po, ang kanilang ninuno ay salin lahi. Pasalin-salin po yung galing sa laway ng isang ninuno nila. Isinalin sa anak, isinalin sa apo, sinalin sa anak, sinalin sa kung kanino man tao. Pasalin-salin po yung batong yun. Kasi laki lang po yun ng jolen na madulas para po kayong kumain ng ano ba tawag nito? Yung binibiling milk tea. Yun, kasi laki lang po yun. Maliit lang po yung batong yun. Pero madulas po yun. Madulas na parang hindi mo maintindihan ang lambot niya. Hindi yun po lumulubog sa loob ng tiyan na parang kakain ka ng kanin o masarap na pagkain at lulubog sa tiyan mo at pipigay. Hindi. Hihinto yun sa puso mo. Pag nilunok mo yun, didiretso yun sa puso mo. Dumidikit yun sa laman ng isang tao. Kaya yun, nagkakaroon ng power ang isang manggagamot o kung magkukulang man siya dahil doon sa batong yun. Pag yun nilunok mo, kaya hindi mo rin po yung pwedeng kunin sa kamay ng bibig ng isang tao. Sasabihin niya, anak, ako'y mamamatay na. Kunin mo na to para ako'y mamatay na. Nasampo inang, ngumanga ka, duduwa siya. Liban kung ang matandang-matanda na at marunong siyang sa karanasan, luluwa yun. Awas kukunin niya. Hindi niya pwede ilagay sa kamay ng isang sasalina niya, ngumanga ka. Nganganga ka. Pipitikin niya yung papasok yun, tapos bigla kang gaganon. Tapos para kang iinit ang katawan na hindi mo maintindihan. Pwede kang mawala ng malay o pwedeng tumindi ang sakit ng ulo mo. Tapos pakiramdam mo parang kakaibang katawan mo. Tapos bukas ng umaga makakakita ng hindi mo pa nakikita sa tanan ng buhay mo. Ganun po yun. Maaari naman po yung manggagamot alam niya na pong mamamatay siya tapos na po ang tungkulin niya. Kahit hindi pa siya matanda, pangangangahin niya at duduwa yun. Papasok sa kabunganga ng isang tao. Yun po yun. Kung pag-aaralan nyo po yun, hindi yun po pinag-aaralan. Ako na nagsasabi sa inyo, huwag niyong pangarapin na pag-aralan yun. Hindi po yung pinag-aaralan. Sinabi ko po sa inyo totoo, yung iba pong nag-aaral sa Facebook page, na katulad ng tinignan ko gusto magpagumot sa akin, hindi po yun napapag-aralan. Yun po ay kusang ibinibigay ng mga ermitanyo sa ninunot sa lahi. Liban lang po ito na pinili ng Diyos mismo
Dadaan to sa panaginip mo, nalalagyan ka ng bato sa iyong bibig. Kasi nakakita na po ako na may subo. Kaso tumigas na po siya. Kasabayan po siya ni Magnitico. Dating tawag sa Agimat. 3 po sila. May bato pong dilaw. Pula. Ay, may bato pa palang dilaw. May kasama silang batong dilaw ito. Hindi ko lang natanong yung kitandang ermitanyo kasi patay na siya. Yung ibinigay sa akin to, nasa supot, na malaki, may dilaw po akong nakitang bato kakaiba. Pero ito ay wala ng bisa. At pag hawak ko to, biglang nalusaw. At sila lang pong natira. At may kasama po siyang medalyon. Kaso hindi po siya pinagkaloob ng Panginoon Kristo sa akin dahil 3 henerasyon na daw sila nagmula. Kasi ito, nagsimula ito sa huling henerasyon na. 10 taon ang tinatanda nila. Kaya kung napunta sila sa akin, nasa 3 taon pa lang sila at 2 taon. Yung medalyon at yung dilaw na bato na may halong puti, na parang ginto, na silver, 3 henerasyon na ang dinaanan. Pang-4 na henerasyon na ako na saling lahi. Ibig sabihin, hindi ako saling lahi. Ang tawag sa akin, pinili at tinakda. Yan. Hindi na pinahawak sa akin yung medalyon. Bumalik na siya sa lupa at nagpadubog na siya doon at nagpahinga na siya. Lalabas siya sa tamang panahon kung sino man ang nararapat magbantay sa kanya at mag-alaga. At yung medalyon yun walang kamukha. At hindi yung katulad ng medalyon na bibili sa Quiapo o ginagawa lang sa kung saan. At walang kaungawis yun at walang kamukha. Pwedeng kopyahin pero hindi yun ang original. Oh. Yun po yung ibig ko sabihin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, masusubukan mo ang isang manggagamot pag siya ay nakalaban na ng exorcist at isang diablo. Pag may subo siya at meron siyang medalyon na nagmula sa Panginoon Kristo o galing sa ermitanyo, doon mo masusubukan ang lakas niya. Pag meron ka po nyon, sasabihin sa ni tandang ermitanyo, sino mang ermitanyo ang magpakita sa iyo, saan ka manggaling bundok, makikita mo siya, hindi po siya magagamot na nakasando o nakahubad. Online man ito, o physical man to, o harap-harapan. At hindi po yun, nagpapakita ng marami, kahit tinuruan niya yun, marami pa siyang tato, walang problema. Pero hindi po yung pinapakita ang kanyang mga tato sa katawan. Hindi man ito, sinalinan at malinis na ito. Yun po ang paggagamot sa spiritual. At may batas po sa spiritual ang paggagamot. Una, maging totoo ka sa iyong sarili. Ikalawa, aminin mo ang lagi mong kasalanan. Maging totoo ka sa iyong kapwa. Huwag kang makikiapid at magnanasa. At bawal kang mag-isip sa kapwa mo. At hindi ka pwede maghusga at maging judgmental sa isang tao. Kung ano man nakikita mo pagkakamali, sasabihin mo lang, kaawaan ka ng Diyos sa iyong mga sinasabi sa akin. At bahala na sa iyong Panginoon Kristo. Yun po yun, ang paggagamot sa spiritual. Pag nilabag mo ang batas sa spiritual, lahat ng ginamot mo, sabihin na natin, ikaw na nagamot, ay babalik sa iyo ng higit sa 10 beses at ikaw ay magiging lumpo at magkakasakit ka. Pag hindi pa, madadami pa ang iyong pamilya. Upang mawala ang lahat na yon, kukunin ang iyong anak na pinakapaborito mo. Kung hindi ka, wala kang anak, pinakamahal mo sa buhay. Kung wala ka naman asawa, kukunin niya ang iyong kapatid at magulang. Kabayaran yun sa ginawa mong kasalanan. At uusigin ka ng iyong konsensya. Babalik din ang kapangyarihan mo. Ngayon, gagawa ka na ng kabutihan para maalala mo ang lahat ng ginawa mong kasalanan. Patatawarin ka ng Panginoon Kristo dahil ikaw naman ay nakagawa ng kabutihan. Ngayon, pero mabigat na kasalanan mo pag ginalaw mo ang iyong pasyente at pinag-isipan mo ito ng masama. Yun ang masasagot ko, hindi ko na alam, pero mabigat na kasalanan yun. Mabubulag ka. Magiging may sakit kang ketong.
at magiging bingi ka at humanda ka, malulugpo ka. Yan po, pinakbigat. Pag hindi ka nakuha ni Satanas sa babae, sa tukso, sa pera kanya kukunin. Hindi mo na mamalaya na unti-unti na ang pasyente mo na hindi na gumagaling sa iyo dahil hindi ka na nababasbasan ng Diyos. Ang kapangyarihan mo na lang ay natitira sa iyong katawan ay hindi mo alam, nagagamit mo na to sa paggagamot mo, doon ka nawawala ng lakas. Dahil yung lakas mo, ang sarili mo nang ginagamit sa paggagamot. At unti-unti ka na nawala ng protection sa katawan. Yan po ang batas sa spiritual. Kaya minsan, akala nila masarap maggamot pero hindi nila alam na ito ay nakakatakot. Di ba sinabi ko sa inyo, masarap pa maging normal. Kasi pag ikaw ay manggagamot, araw-araw ka binabantayan ng Diyos. Para ka may CCTV camera. Kahit sa CR, babantayan ka niya. Baka may gawin kang hindi malaswa pag lalong may hinatak ang babae. At alam niyang mangyayari ito. Pipitikin ka niya. Bibigyan niya sakit ang ulo mo. Pero talagang tinutokso ka pa rin ni Satanas at hindi nagpapatalo ka sa kalaban mo, hahayaan ka na madumihan ang katawan ng Diyos. Doon ka na unti-unti magkakasakit. Kaya sinasabi ko dyan sa nanonood sa akin na gusto magpagamot sa akin na siya daw ay ginagamot na nakahubad at nakasando. At tinatawag niya daw yung mga mutya niya na mga kapre, maligno, etc. Duwende daw. Tapos nakapikit daw siya. Ang nakikita niya yung mukha ng kausap niya. Tapos mayroon daw mga demonyo daw sa likuran ng isang manggagamot. Tapos pag natutulog siya, para daw nakikita niya may nakadikit na lalaki dito at pinahalikan daw siya. Tinanong ko nga sa kanya, ginamot ka ba ng personal o sa online lang? Pinuntahan pa daw siya. Sino kasama mo? Ang iyong pinsan lang daw niya. Dapat pag nagpapagamot kayo sa online, kailangan meron kayong kasama sa likuran. Para mamaya, hindi naman tayo magkakakilala. O, di ba? Tapos, magpapagamot kayo. Tapos, nakahubad ako. Huwag kayo magpagamot sa akin. Naglolokohan lang tayong dalawa. O, mayroon naman gusto magpagamot sa akin. Sasabihin niya sa akin na magpadasal daw. O sige, dadasalan ka. Kailan ng picture. O, ano daw, bawal daw yung makikita ng video. Nakakaya siya. Sinagot ko, hindi ako nagbibideo pag nag-online. Pangalawa, magpapagamot ka, nagpapadasal ka. O asan yung papadasal mo? Kailangan ko siya makausap. Sa ibang manggagamot, hindi ko gusto kong pinakakausap ko. Iba gusto ganun, ayaw ko. Gusto ko nakakausap ko yung pasyente ko. At natatanong ko siya ng history ng buhay niya, paano nagsisimula yung kung binabangungot man siya. Ganun po ang paggagamot sa online. At dinadasalan po siya sa tenga. Minsan naka-headset o sa ganyan, basta tahimik lang. At kailangan may kasama po siya. Kung liban lang po, walang tagang kasama. Pero hindi naman po maggamot ng hating gabi. Maaari lang ang manggagamot pag ito ay nasa ibang bansa o yung pasyente ay nasa ibang bansa, ibang oras po, pwede po yun. Pero kung magagamot po kayo ng alauna, alas 2, kalokohan po yun. Wala pong ganun manggagamot. At ang Diyos, pinagpapahinga na po yung katawan ng manggagamot dahil ito ay napapagod din. Kaya, sinabi ko sa iyo yan. Tapos sinasabi mo na minamanya ka pa na manggagamot at gusto daw ay, alam mo na yun, hindi po totoo yun. Huwag po kayo maniwala doon. At tinignan ko na yung sinasabi nyo. Hinahayaan ko kayong pumunta sa Pampanga. At bago kayo pumunta pala sa amin sa Pampanga, siguraduhin nyo na kayo ay kinukulam. At huwag po kayo magagawa ng kwento. Sinasabi ko sa inyo, sasayangin nyo lang ang pamasahin nyo sa amin. Dahil hindi ito bababa ang Diyos, alam ko na agad kung wala kayong kulam. At alam ko lang po kung nagagawa kayo ng kwento. At alam ko rin po, sasabihin nyo sa akin na kayo ay kinukulam ng biyanan nyo, manugang nyo, etc. kapitbahay nyo. Hayaan nyo ang aking ama magsasabi nito, hindi po kayo. Kasi po, pag pinungunahan nyo ang aking ama, sasabihin niya ang agad ng katotohanan. Sinasabi niya na po sa akin yun. Bago kayo dumating sa aming bahay, sinasabi niya na sa akin na manalangin ka sa aking anak. Dahil hindi karaniwan sakit ang pinadala ko sa iyo. Matindi ang kanyang karamdaman, kailangan niya. Ako, hindi ikaw.
gagamitin kong instrumento, katawan mo. At ulitin ko, hindi rin ako tumatawag ng mga engkanto. Wala akong mutya na galing sa kadiliman. Meron lang akong kaibigan na si Lolo Andres, tsaka si Abraham, tsaka si Jose. Sila ay tatlong duwende na prinsipe. Pero kailanman ay hindi sila naggagamot at pumapasok sa akin. Nakilala ko lang sila dahil nagpakita sila sa akin. Ang tinuro lang nila sa akin, ang mga kahinaan ng mga elemento. Hindi niya sinabi at tinuruan din ako maggawa ng halamang gamot. Kasi magagaling sila, mga matatanda na yan. Pero hindi ko sila inuutusan na sila ang maggamot sa tao. At alam nila yon. At hindi rin sila aatake. Ang sinasabi lang nila sa akin minsan, kung anong kahinaan ng kapre, anong iaalay, at bawal iaalay sa kanila. Tinuro lang nila sa akin yun. Kung sinasabi niyong diwata, meron din akong kilalang diwata, si Maria. Sa ilog at kalikasan ng hangin, hindi rin niya nagpumapasok sa akin at hindi rin nila ako ginagabayan. Yan ay nakilala ko lang dahil sa pasyente kong salbahe na ginawang saranggola, ang pagong at ang mga isda. Pero kailanman ay hindi nila ako sinabihan na ako sila yung magagamot at naging gabay ko. Dahil ang sabi niya sa akin, ang Diyos mo at ang kataas-taasan Diyos Ama sa langit ang nag-aagapay sa iyo. So, sinabi niya sa akin, hindi sila pwede maggamot. Sila ay mga diwata ng kalikasan. Hindi kakayanin ng tao. Liban lang kung ang tao ay ginagamitan ng Panginoon Kristo bilang isang manggagamot. Hindi sila. Yan po yun. Ang gumagabay ang Panginoon Kristo sa mga manggagamot para hindi ito makagawa ng kamasamaan. Pag ang Diyos ang gumabay sa isang manggagamot, hindi niya ito pahintulutan na matukso sa kalaban at hindi niya rin ito pahintulutan na magkahaman sa pera. At mayroon itong konsensya at pagabag. Hindi ito magagamot na tatanggap lang ng pera at hindi niya dadasalan ng pasyente dahil alam niyang batas sa langit. Parurusahan siya ng Panginoon Kristo at sasaktan ang kanyang ulo at sasakit ito. Bakit sumakit? Alam mo ang mali mo. At lalagnatin ka at sasakit ang buong katawan mo. May trabaho ka at ipinagkaloob sa'yo ng Diyos yun. Tapusin mo ang trabaho mo bago ka ulit tumanggap. Kahit sabay-sabay pa silang dumating. Ang nauna ay nauna. Sabay-sabay kakayanin mo kung kakayanin. Hindi mo sila pwedeng tumanggap kung magbigay man sila ng donasyon tapos hindi mo sila makakausap. Hindi pwede yun. Papagalitan ka sa langit. Ganun ang batas sa spiritual. Maraming bagay na dapat ipaliwanag sa mga tao na sa paggagamot. Hindi ito biro, hindi ito kataong kera, at yung mga nagtitrending na video sa akin, tuloy-tuloy pa rin ang marami nanonood yun. Inewan ko sa kanila. Hindi ako galit sa kanila. Wala akong panahon. At kung binibigyan nila ako ng panahon mag-reply doon, heart lang ang binibigay ko sa kanila. Kahit masama pa sinasabi nila na hindi totoo yun. Wala naman silang alam doon sa nangyayari. Kahit ako, nagulat din ako yun. Paano gumaling yung batang yun? Hanggang ngayon, siguro naman yung lola niya, hindi kami pagbibigyan ng maraming halaman. At sinaunang tao pa naman yun. Importante doon gumaling. Yun lang po yun. At sa lahat ng mga nanonood, magtiwala lang kayo sa Panginoon Kristo. At ganun din sa mga may napadalaw dito sa akin channel. At huwag nyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe at ganun dito sa Facebook page na ginawa kong Tatakal-Bularyo. Basta sinasabi ko sa inyo, kung kayo ay magpapagamot at gagamitin ulit yung pangalan ko, kasi may gumagamit na po niyan, sinabi ng pasyente ko, nakikipag-usap po ako ng personal sa pasyente ko. Kaya ko sila pinapatawag at pinapakita ko po at ipakita mo sa akin ang mukha mo na ganito magkausap tayo. Kung kayo ay nagpapadasal naman, meron po talaga nagpapadasal sa akin na sa ibang bansa, iba naman kahit dito lang sa Pilipinas. Kailangan ko makita ang pagmumukha niyong dalawa at pagmumukha ko para makita tayo kung kayo ba ang kausap at sino po kayo.
At kung sinasabi nyo na yung manghihingi ako ng pera at gagamitin ako, meron na po nangyayari sa akin yan at pinaghanda na ako ng Panginoon niyan. Hindi rin po ako tumatanggap o nagpapabayad ng malaki, ng ganung kalaki. Sinasabi ko lang po sa inyo. At kung may maningil sa inyo ng 5,000, 7,000, siguraduhin nyo muna akong kaharap nyo. At meron man po dito nagpapadasal, hindi ko po pangalan ang pinapakita ko, kung hindi pangalan ng aking asawa. At bago kayo nagpapadasal sa akin, inuusisa ko muna kayo sa mga sakit nyo. Kaya ako kayo pinapatawag sa cellphone at kinakausap kayo sa messenger. Babasahin ko ang inyong mga bibig. Hindi ako nagbabasa sa panlabas. Kahit pangit man o bukbukin man ang kaharap ko, kung masamang tao man ang pagkamukha niya, sa puso ko nagbabasa. Sinasay ko muna ang mga tao kung totoo talaga may sakit siya. Paano nagsimula? Alin doon? Saan ka naggamot? Sinong pangalan manggagamot na pinunta mo? Ilang doktor na? Doon sila nagsasabi na ano man mangyari, magbibigay pa rin po kami sa iyo. Yun. Doon ko nalalaman na totoo ang sinasabi nila. Hindi po ako basta-basta sinasabi. Meron na po nagsabi sa akin, pasyente ko yan, na ginagamit ang aking pangalan. Kaya sinabi ko sa kanya, pag nanghingi sa inyo, kaya ako lagi sinasabi sa vlog yan, hindi po ako nagpapabayad ng ganong kalaking halaga. Oo, tumatanggap ako ng donasyon nagmula sa inyong puso. Ilan po yun. Kung may nagpapadasal dito, gusto kitang makita at makausap bago ko tanggapin yung binibigay mo. Ilan po yun. Mama ko po, dalaga siya na naginip po siya ng ermitanyo na may hawak na nebro. Binibigay po sa kanya pero hindi daw po niya ito tinanggap. Okay lang po yun kung hindi niya po tinanggap. Ano po bang ibig sabihin ng erectoplasm? Marami pong ibig sabihin niyan. DJ TV. Ano po bang ibig sabihin ng pag nag-red moon? Yung mga red moon po yan, lalo kung pulang-pula po ang buwan at bilog na bilog po, medyo malakas po ang mga elemento ng tubig, kalikasan, mga laman lupa, engkanto. Kasi pag bulog po ang buwan, nakikita ko ang aking mga mata at parang malapit ang aking mga mata. Pakiramdam ko sa mga paligid ay napakalakas ng vibration na galing sa mga elemento. Yun. Yun lang po ang nararamdaman ko. Matagal na kasi ako nakatira sa lansangan, kaya sanay na ako makadetect at sanay na rin po ako makaramdam. Yan lang po yun. Basta lagi ko po sinasabi sa inyo, ha? Lagi lang po kayo magtiwala sa Diyos. Number 1. Pangalawa, pagkatiwalaan nyo ang inyong sarili. Pangatlo, ibigin nyo ang asawa at mga anak nyo. Ika-4, bago kayo pumunta sa mga manggagamot o magpapagamot, siguraduhin nyo na sasabihan nyo rin po ang inyong pamilya. Nanay, tatay, kuya, ate, asawa ko, anak ko, ako'y pupunta sa ganitong manggagamot at magpapagamot ako. Payo ko lang po sa inyo. Ha? At kung mayroon po kayong makakausap na online na manggagamot, siguraduhin nyo rin naman po na kayo ay may kasama na pwede po siya makinig lang at nagpapagamot kayo. Huwag po kayo magpapagamot na mag-isa lang, lalo pag online. Sinasabi ko na sa inyong totoo, hindi lahat, ako na lang sinasabi ko, ha, hindi lahat ng mga manggagamot ay manggagamot. Kung may budol-budol, meron din po mga maluloko. Kung may manyakis, may rapist. Tandaan niyo po, ang laman ay nakakabaliw, pero masakit pag pinalo ka ng Diyos sa puwet. Ang pera ay nakakasilaw, lahat nakakalimutan. Ganun din po sa paggagamot. Kaya sinasabi ko sa inyo, sarili ko na lang to, ha, kasi marami na pong tumatawag sa akin. Salamat po sa inyong lahat. Dahil umabot na po tayo ng 2,600, magsa-700 na. At napakalakas po ng hours po, talagang napakarami pong nanonood. Saka ganun din sa Facebook page na ginawa ko. Marami po talaga nagpapagamot. Maraming salamat po nagsishare. Pinapaliwanag ko ito at nanonood naman po sila. Iba.
Pag ako'y naggamot na nakasando, huwag kayong magpagagamot sa akin. Dahil hindi babasbasan ng Diyos ang aking espiritu at hindi siya magagamot sa inyo. Pag ako'y nagpagamot kayo sa akin na ako'y nakaubad sa online, huwag kayong magpapagamot sa akin. Dahil ang demonyo yun. Naintindihan niyo po. Ako na lang ang sinasabi ko sa sarili ko dahil marami po nagtatanong sa akin yan. Ako na lang po. At kung kayo ay magpapagamot sa mga ganun, katulad ko, ganun, ako po yun. Siguraduhin nyo may kasama po kayong mga pamilya nyo. Kung kayo ay pupunta sa mga gagamot, magpaalam kayo sa tatay, nanay nyo, sa asawa nyo, sa kapatid nyo, o kamag-anak nyo kung wala po kayong kasama. Para alam nyo po kung saan kayo nagpunta ng pamilya nyo. Kasi marami pong mangkukulam ng manggagamot. Baka ma-hypnotize kayo. Ang mabuksan niya, tuluktukan mo. Baka ripling ka niya. Marami na po kung nakalaban ng mangkukulam ng manyakis sa trapis. Nire-rape kayo sa panaginip. Lalo pag babae. Lalo pag kayo ay may katas pa. Yun lang po sinasabi ko. Ingat-ingat lang po tayo kasi kahit ako ginagamit na po ang aking pangalan at nakakalat po yan, hindi ko po yan personal number yung nilalagay ko. Ang personal number ko ay nasa asawa ko. At nandun po yung, hindi ko po yung nilalagay dyan. Kung meron man po nagpapadala at nagpapadasal sa akin na kusang loob po nila, ang binibigay ko po, at hindi po ako tumatanggap ng GCash kasi meron po talaga mapilit minsan na nagbibigay. Sa Cebuana po ako. O kaya sa Palawan. Kasi may record po yun sila sa computer. At may CCTV camera naman po sila kung saan galing to, nag-withdraw o nagdala. At hindi po ako nagdidikas. Minsan merong kasi gusto magpadasal sa akin na nakikita man nila kung gusto magpadasal at talagang napakalayo nila. Ganun po. At hindi ko po number yan. Number ko yan nilalagay pero hindi ko po personal number yan. Sa asawa kong ginagamit ko. At ang asawa ko ay siya ang kumukuha niyan, hindi po ako. Binabalaan ko na kayo kasi nalalapit na ang sinabi ni Tandang Ermitanyo. Unti-unti ka na nakikilala at may gagamit ng pangalan mo. Kaya pag mayroong nagpapadasal at magpapagamot, kailangan ko kayo makausap at kaya ko kayo pinaglulod, mabusisi ako magtanong kung kailan kayo nagkasakit, nagsimulan sakit, kung ilang manggagamot at sino naggamot, may sikat man ba, hindi may sikat, kung saan man kayo nagpagamot, kung ilang doktor. Binabasa ko ang inyong buka ng bibig at nilalabas ng inyong puso. Kung totoo at niloloko nyo ako. Pag niloko nyo ako, nakikipaglokohan din ako. Yan po ako. Pag alam ko masama na ang yung nasa puso mo, automatical, binablock kita. Ayaw ng Diyos na ikaw ay makausap ko at hindi ka karapat dapat. Ganun. Dahil ang Diyos ang gumagabay sa akin, ang Diyos pa rin ang nagagamot sa mga tao, hindi kung sino-sino. Kahit yan sila Ella, si Iya, wala silang karapatan, pangunahan din ako. Kahit sila ay anghel ng Diyos, iniluklok sila sa akin para gabayan ako. At sila nagiging mata ko. Pag babae ang ginagamot ko, nagiging mata ko ay babae. Pag mga lalaki, nagiging normal ako at mga anghel kong lalaki. Kaya meron ako mga kerubin na bata kasi sila ay walang malisya. Wala akong alaala sa paggagamot ko. At hindi ko minsan alam ang ginagawa ko dahil ang kamay ng Diyos ang gumagalaw sa kamay ko. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo. Ingat-ingat lang po kayo ha. Ako na lang ang sinasabi ko sa sarili ko. Maraming beses na po yan nagpagamot sa akin. Katulad po yan yung Mira Bueno, pamilya ni Anton Benigno. Yan. Manyakis na makukulam. At meron pa ako isang pasyente na gusto siyang gamutin. Taga Tarlac o Pangasinan po. Na kailangan mo na daw, sexy daw siya. At kailangan nakasando daw ha. Hindi daw siya nagagamot na pag ikaw ay hindi nakaikli. At kailangan walang tao. Dalawa lang daw sila. Dahil nag-orasyon daw siya. Anong orasyon? Magubad ka. Ganun bang orasyon? Kung hindi nyo lang alam, demonyo na sa loob ng katawan niya. Manyakis po yun. Pag ako naggagamot nga, minsan pinapagrito ko pa pasyente ko wala kang galang sa aking ama. Bakit ka nakaganyan? Pinapagalitan ko pa sila.
Kasi natatakot akong paluin ng Panginoon Kristo. Yun lang po yun. Maraming salamat po sa inyo na pagpapagaling po ba kayo ng natural na karamdaman ng video call. Natural na karamdaman, depende po. Ang kapangyarihan ng pinagkaloob sa akin ng Panginoon Kristo ay nasa kanang kamay ko. Kailangan ko po tumahawak sa Kanya kung natural lang po sa Kanya. Pero meron pong natural na sakit, Ivan, kung may halo ito, may halo tong usog o kulam. Kahit wala po siyang sakit sa kulam, pero may konting usog po to, ay hindi po siya gagaling. Kailangan ko rin po siya mahubakan. Liban lang po, ang isang pasyente ay nasa Amerika o nasa ibang bansa. At alam ko naman po ang hindi nakakawin. Pero kailangan ko po siya makausap ng personal sa messenger at madasalan po siya at ilagay ang kanyang picture sa Bible ng 21 days at ipagtitirik po siya ng kandila ng 21 days din at bibigyan po siya ng dasal para sa kanyang sarili upang maproteksyonan siya ng una ng Diyos at pangalawa kami bilang instrumento na ipagdasal siya sa Panginoon Kristo at magdasal din siya sa Panginoon Kristo. Yun lang po yun. Saan niyo po pala makikilala si Ermitanyo? Siya po bang alaga sa inyo? Tandang Ermitanyo at si Inang Salome, siya ang nag-alaga sa akin. At siya rin ang nagsanay sa akin. Nakilala ko siya bago pa palang nanunod. Nakilala ko siya sa simbahan ng Quiapo at saka Santo Niño de Tondo. Dahil matagal na nila akong inantay, 37 years. Yun lang po yun. Maraming salamat po sa lahat ng konting pag-aabala ko sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood dito. At mega shoutout po sa inyong lahat at pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. Una't maghari sa inyong buhay ang Diyos Ama sa langit at sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. At ganon din ang mahal na ina na Saklolo at ang mahal na Santo Niño. Yun po. God bless po sa inyo, Valero. God bless din po. Dapat ang maghari sa inyong buhay ang una ang Diyos, pangalawa ang inyong sarili, ikatatlo ang inyong mahal sa buhay at mga anak. Magkaroon kayo ng tiwala sa ating Ama makapangyarihan sa lahat. At magkaroon kayo ng tiwala sa inyong sarili at magsisi at humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawa nating kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. At huwag tayo masyadong judgmental sa mga tao. Ang taong nagsasalita ng masama ay higit pa siya doon mas marumi. Ang taong nagsasalita at nagmumura sa kanyang magulang ay higit pa siya doon makakaranas at mararanasan niya rin sa kanyang mga anak na siya ay rin mumurahin pagdating ng panahon. Kung meron man tayong naitutulong sa ating magulang at sa ating mga kapatid, huwag mo nang ibigay ang kanang kamay mo. Ilan po yun. At maging totoo tayo sa ating sarili. At kapayapaan at pag-ibig ng Diyos at liwanag ang maghari sa ating buhay at ganon din sa sanlibutan. Hindi lang ang ating sarili ang ipagdarasal natin, kung hindi ang ating pamilya, kaibigan, manugang, bayaw, etc. At ang mga kapitbahay natin, naway maghari sa kanilang isip at puso ang Panginoon Kristo. At hindi lang itong mundo natin ipagdarasal sa Pilipinas, kung hindi, isama nyo na rin sa mga Israel o anumang bansa, lugar, sa buong mundo sa sanlibutan para manatili ang Panginoon Kristo ang maghari sa sanlibutan. At alam ng Diyos na kayo ay nagdarasal sa Kanya at hindi lang pang sarili nyo, kung hindi sa buong mundo. Tulungan nyo ang inyong sarili, manalig, mahalin nyo ang inyong mga anak. Huwag nyo pag-isipan ng masama dahil hindi pa hintulutan to ng Diyos. Tandaan nyo, kahit yung iba, sariling anak, ay pinagsasamantalahan dahil ang kanilang katawan lupa ay walang basbas at espiritu ng Diyos. Huwag sana maghari ang kadiliman sa ating isip at puso. Manatili tayo may takot sa Diyos at may pagmamahal sa Kanyang sarili at sa ating mga anak. Ibibigay ng Diyos ang lahat ng gusto natin, higit pa sa inaasam natin. Makontento muna tayo sa panahon na ito dahil alam niyo naman po na mahirap ang buhay ngayon.
Pero hindi ito kagustuhan ng Diyos. Ito ay pagsubok kung gaano tayo katatag sa pag-ibig niya. At gano'n rin tayo, isinusubok tayo ng Diyos. Hindi ito kagustuhan ng ating Ama. Pagsubok to ni Satanas sa atin. At alam ng Panginoon Kristo na ito ay makakayanan natin sa buong mundo. Manatili lang tayo magtiwala at huwag susuko. Ang sinong naniniwala sa Diyos ay hindi mapapahamak at hindi rin magkakaroon ng sakit ng COVID. Maniwala kayo sa akin. Sana marami na ako sakit ng COVID. Minsan nagagamot ako, hindi ako nagpe-face mask. Pero protocol is protocol, pero kailangan pa rin natin sumunod. Ang batas ay dapat sundin para maging healthy ang ating katawan at ganoon din ang ating pamilya. Kung kinakailangan mag-face mask, mag-face shield, gawin pa rin natin ito. Dahil ito ay protocol. At ito pang para sa sanlibutan at doon din sa pamilya natin. Yun lang po. Ang sinabi ko lang dito, manatili magtiwala sa Diyos dahil hindi pa hintulutan ng Diyos na tayo ay mapahamak at magkasakit ng anumang sakit na galing sa ating kalaban. Yun lang po yun. Tandaan niyo po, sinabi ko sa inyo ha, ulitin ko to, last na lang. Ang Panginoon Kristo ang dapat maghari sa atin at manatili tayo magtiwala sa Kanya. At ganun din sa inyong sarili. Mahalin niyo ang inyong asawa. Makontento na kayo. Huwag kayo magpapatokso kay Satanas. At huwag kayo magpapatokso sa pera o sa pangsandaling aliw. Dahil kawawa ang pamilya natin at ganun din ang mga batang anghel na anak natin. Mararanasan din nila ang ginagawa ng magulang natin. At maging kontento tayo sa buhay natin. Ibibigay ng Diyos sa atin ang gusto natin, higit pa sa inasam natin. At maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang gabi po sa inyo. Opo, tama po, ang Diyos Ama po ang kapuri-purihan. Tama, ang Diyos Ama ang kapuri-purihan at pag-ibig at hindi siya naghahanap ng kapalit. Hindi pa sinabi ko sa inyo, yun lang ang sinabi sa akin ng Diyos. Ituro mo ang aking salita na itinuturo sa iyo. Manatili silang tumawag sa akin, hindi ikaw ang Diyos at magpapagaling kung hindi ako. At huwag silang makakalimot na ako'y puntahan sa kanilang tahanan. At huwag silang makakalimot na ako'y tawagin kahit hindi nila ako naririnig. Nandyan lang ako sa puso nyo na hindi ko kayo iniwan kailanman. Kahit ako'y iniiwan nyo, hindi ko kayo matiis dahil mahal na mahal ko kayo. Darating ang panahon ng paghihirap nyo ay pupunuan ko ng buhay na walang hanggan at ibibigay ko ang lahat ng gusto nyo sa aking kaharian. Ang anumang kinakain ko rito ay makakamtam nyo rin at hindi na kayo makakaranas ng lungkot at hirap. Yun lang ang sinabi ng Diyos sa aking Ama. Kaya sinasabi ko na sa inyong lahat, manatili po tayong lahat. At maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Mabuhay tayo na may pag-ibig. Amen. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.